All right. Hello. Good morning. Good morning. Empowered consumers here in the Philippines and all over the world. Good morning once again. We are here today for our Friday Habit. Ayan. Grabe. Nakaka-excite to. Friday Habit of Empowered Consumers. None other, our online consultation. Live online consultation. So again, it's such a blessing para po tayo ay mananito ngayon. Kaya I welcome all the early birds, yan, mga early bird natin, sila Froilan, yan, Aim Norhaya from Mindanao, Shopee Vidal from Dubai, hello, kamusta kayo dyan, yan, Rania from Saudi, kamusta mga taga Saudi, yes, ang dami natin mga early birds, yan, God's Power, glad to be here, where are you coming from, brother, yes, from Africa, Angeline from Kingdom of Saudi Arabia, yes, Mr. Ray from Kabadbaran, Agusan del Norte, welcome po. Pasok po tayong lahat. I encourage you to actually tag the names of your community members, of your partners, lahat ng mga fellow empowered consumers natin, and even your guest, even your prospect. You can invite them here. You can share this video to them. Yan, sabay-sabay tayo. Siguro, sabayan ko na po kayo, mga kaibigan. This is your international trainer. Again, I'm Nico Imson. Hindi po ako ang mag-consultation ngayon, pero again, one of our hosts, pero lagi natin kasama dito is our medical consultant, ha? Dr. Butch. Mamaya, itatawagin natin siya. Pero again, bago po yan, para po ready tayo pagpasok ni Doc Butch, sabay-sabay po tayo, sasabayan ko kayo. I-share po natin, ha? Ngayon na nandito tayo sa wall ngayon, nanonood kayo ngayon, pindutin niyo po yung share. Ayan, sabay-sabay tayo. Para po yung 5,000 friends ninyo, makita itong ating online consultation, okay? Maliban sa pagtag ninyo sa mga friends niyo dito sa comment, okay? Sige po, sabay-sabay tayo. Please, ayan, sige po. Ayan, ayan. Naku, baka umingay yung second screen ko. Ayan, sige po. Pakipindot po yung share. Ayan, share natin. Share. Okay, sa wall. Okay, ayan, right post. Online consultation. And then, post. Ayan, alright. Sabay-sabay po tayo mga kaibigan. To everyone, we can share the wonderful topic. Marami tayong matututunan, especially in our wonderful products of empowered consumerism. Ayan, nakaka-excite naman to. Anyway, bago natin tawagin yung ating main man today, our Dr. Butch, the dynamic doctor, and napakaswerte natin, napaka-blessed natin to have him in our community kasi alam nyo ngayon po napakagastos, alam nyo naman yan, napakagastos po ng telemedicine where you'll ask a consultation from the doctors, from our physicians. Pero napakaswerte natin, napaka-blessed and fortunate natin kasi here in Empowered Consumerism, you don't need to go to the office anymore. You don't need to, mag-travel pa para magpa-consult about our wonderful products. But again, dito po every Friday, pwede nyo pong itanong yung mga tanong ng mga kliyente ninyo at mga personal questions din ninyo, you can ask those questions. So napakaganda ng topic natin. Pero before we even go further, I'll be giving you some wonderful updates para po sa lahat ng mga empowered consumer natin. Again, guys, paki-share na po. Ngayon pa lang po, itag nyo na po yung mga friends nyo. Come on, tag the names. Come on, everybody. Type the names of your friends. Type the names of your community members para po dumami tayo. Ang goal natin, abot tayo ng 1,000 or more in this online consultation this Friday. Alright? Ito po, every Friday po ito. It's a Friday habit for everyone. Sige po, simulan natin yung ating mga announcement. Okay? Simulan natin yung ating mga good news. Unang-una sa lahat, eto! Woo-hoo-hoo-hoo! Milyong-milyong puso, milyong-milyong virtual clap mga kaibigan. Eto, nakaka-excite. We have just launched, nag-soft opening po tayo ng ating CDO, bagong-bagong Cagayan de Oro branch, calling all the people in Cagayan de Oro, mag-ingay, ang mga taga Northern Mindanao. Ayan, we are now operating, product selling is ongoing. Okay, you can do your easy shop pick-up in our CDO branch. Ang ganda naman ng branch na pupuntahan ninyo, guys. The address is 3rd floor, Gateway, Tower 1 of Limket Kai Center, Cagayan de Oro City. Ay, nako, talagang payaman na payaman ang opisina natin sa CDO, guys. Sa mga taga-CDO, mag-ingay kayo dyan, maiintindihan nyo ako. If you know what Limket Kai Center is, you'll know that it's one of the high-end centers, business centers of Cagayan de Oro. Kaya alam niyo talagang very inspiring pumunta dyan. Diba? Nakakatawa mag-picture dyan mga kaibigan. Kung kukuha kayo, mag-pick up kayo ng product. Can you imagine, right now, in the midst of this pandemic, in the midst of the crisis, we are really maximizing it as an opportunity. Maraming mga opisina, maraming kumpanya, nagbabawas ng office.
nagtatanggal ng opisina, okay? Nagdi-discontinue ng business. But look at Alliance in Motion Global, look at empowered consumerism. Ngayon, nagdadagdag pa po tayo. Nag-expand pa. Ganun katindi, ganun kaganda ang industry that you are into, the crisis-proof business. Ayan, sige, buksan pa natin. Meron pa tayong iba dyan, meron pa tayong opisina na binuksan din sa Iloilo. At the same time, eto na, kung yung ibang mga, yan, ito po sa Iloilo po yan. Yan, nakakatuwa naman, di ba? So we have a new center also in Iloilo. Aside from that, eto, pinakita na ni Direk kanina. Pakita natin ulit, Direk. Hindi lang po tayo nagbubukas ng opisina, pero eto yan, kaibigan, mamaya i-explain po further in detail ng ating dynamic doctor, Dr. Butch Villena, yung ating bagong product na ilo-launch ng ating visionary president, yung C Supreme. Come on, everybody, if you are there, pakitype dyan. If you're excited about C Supreme, thumbs up, puso-puso, itype mo dyan, C Supreme, para hindi mo makalimutan. Okay? Basta vitamin C matindi at malupit ang pag-uusapan, C Supreme. Mamaya pag-uusapan natin furthermore about with Doc Butch yung details nito para magkaroon tayo ng idea gaano kaganda itong C Supreme. Type nyo dyan. Ako naniniwala pag tina-type nyo, mas naaalala ninyo, mas tumatanim sa subconscious natin twice. Okay, in our memory twice pag ini-spell, pag tina-type, hindi lang natin naririnig. Alright? C Supreme. Ayan na po ang magiging yayanig sa buong Pilipinas, sa buong mundo in this next coming few months. Ayan, C Supreme. Ayan, next. Syempre, mga kaibigan, eto, I will take the advantage to invite each and every one of you. Diretso na po ito. Okay, dire-diretso na po ito, ha? After online consultation, dire-diretso, a few hours lang po na invite sa mga prospect, training sa mga grupo, okay? Do your activities later, alright? After this online consultation, tapos diretso tayo, okay, by 9 p.m. Ayan, ha? Siguro matatapos tayo ng online consultation by 5. Oh, so you have 6, 7, 8. 3 hours para magrara, mag-invite, mam-prospect and everything. But by 9, diretso tayo sa training natin. Mga kaibigan, I invite each and everyone. Friday po ngayon, we will be celebrating a night with our vice presidents and training team. Eto na, diretso na ako nito. Eto na yung hoodie natin, ha? Diretso na ako mamaya. I-welcome ko na lang yung mga brothers natin with the whole training team, mga kaibigan. Sama-sama po. Exciting ito, ha? Nakakatuwa ito kasi hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, jump pack. Makikita nyo paano magkwentuhan, paano mag-brainstorming ang mga training team, of course, with our mentors, our vice president. Ay, masayang-masaya po ito. Punong-puno to, liglig na liglig to ng katatawanan, kasiyahan, mga learnings and lessons. Yan, kasama po, none other than our mentor, Sir Arnel Limpin, our vice president for training and network development. Of course, our vice president for business, okay, development, Engineer Jurgen Gonzalez. Ayan, no? Sama-sama po tayo mamaya. Exciting to, guys. Ha? Ako, na-excite ako dito, kaya dapat abangan nyo yan, 9 p.m. Samahan nyo po kami in this page, okay? The Night with VPs and Training Team. Ayan, alright? So, guys, eto na. Okay, para dire-diretso tayo, I know most of you are preparing your questions and ready na tayo matuto today. Ako rin po, I'm very, very excited to learn from our doctor today. Napaka-blessed natin to have him. This is our Friday habit. Without further ado, everyone, mga kaibigan, simulan na natin. Milyong-milyong puso, milyong-milyong virtual palakpak. Ladies and gentlemen, empowered consumer, let's welcome Dr. Butch Villena! Doc V! Yeah! Yeah! Puso mo na, puso. Yeah! Ano guys, kamusta na? Okay naman po, Doc. Ito, nag-ready na ako. Namiss kita. Okay, so again for leaders of empowered consumerism, okay? Sabi nga ni Brother Miko, Friday habit na natin ngayon, no? So it's again Friday 3 o'clock. Syempre po ang ating easy online consultation that we've been doing since May 1 pala to. Naalala ko na. Since May 1, Brad. Since May 1, we have started this so-called easy online consultation. Why? Kasi nga po para po ma-serve po natin yung ating mga empowered consumers all over the world. So again, I'm Dr. Butch Villena. I'm your medical consultant. And nandito ho tayo para pag-usapan po. Nako, syempre po yung mga gandang produkto natin. Then later on po, tayo po, just like we've been doing on the past, yung ating question and answer portion. Para po naman yung ating mga bagong empowered leaders, magkaroon po ng idea on how to properly give the products of the company. Okay, now, pare ko, Brother Miko, nako, yung i-share natin ngayon talagang napaka-importante. Kasi kung bago ka sa community na empowered consumerism, you will really benefit from this day. Okay? Kasi nga, ito yung laging tanong sa atin Doc, hindi ako marunong yan
Na paano ba talaga binibigay yung mga produkto? Yun na yun. Di ba? Na Yeah. paano ba talaga binibigay yung mga produktong yan? Ano ba dapat gawin? Ano ba talaga dapat matutunan? Well, Media Empowered Leaders, especially for our new members of the community, eto na, pag-usapan na natin. So, para maganda usapan, direct, ipakita na natin. Yeah, let's start. Ipakita na natin para hindi masayang po yung oras ng ating mga empowered leaders. Okay? Yeah. Okay, so yan, game na po. So again, I'm Dr. Butch Villena. I'm a medical specialist. I've been a consultant for 24 years and I've been a consultant for 21 years and a medical doctor for the past 24 years. Okay? I co-authored the book Complete 24/7, of course, with my wife, who's also a doctor, a pediatrician by profession. Okay? And sabi ko nga po sa inyo, ako po ay nakapag-render po ng aking services for 12 long years, both in the College of Medicine Nursing po. Yun, ganun katagal po tayo nag-serve po talaga sa professor. Okay? And just like Brother Miko, sa ngayon po talaga, I'm one of the so-called international trainers of the company and part of the training team also locally. Okay, parang si Brother Miko. Now, and of course, I'm your medical and product specialist. So pare, simulan ko na ang usapan natin. Game na tayo, ha? Game. Yes. Game po? daw. Game. Ayusin lang po ako for a while po. Game tayo. Alright. Yeah, no, Doc B. May Game. page tayo dyan, ha? Yun. Okay, so please lang po, paki-like po yung aking Facebook page. Okay, Dr. Butch Villena, Doc V po. Okay, so that if you have certain questions in mind that you would like to raise, especially about the products po, yung po yung magandang usapan, ano ba talaga magandang produkto ang dapat natin ibigay dito. Okay? Pwede niyo po itanong sa aking Facebook page. Paki-click lang po yung thumbs up icon, paki-like po, para dyan po tayo magtatanong. Pero, Brother Miko, explain ko na rin ngayon para magandang usapan natin, ano, para lahat po talaga very aware. Okay? Kami po ni Brother Miko may kiusap. Anong ipapakiusap natin? Kapag tayo po yung nagtanong, okay, lalo na po mamaya po, isama niyo po yung age. That's number 1. Okay? Yes. Diagnosis ng doctor. Lahat po ng result ng laboratory test at pati po lahat ng gamot na iniinom. Yan. Okay, para po pag tayo po sumagot agad, diretso. Okay, kasi minsan pag sila po yung nagtanong at yung tanong nila parang napaka-vague binabalik ko po yung tanong At nasasagot ko yun, usually, ang tagal bago ko masagot. So again, in order for me to answer it right away, okay, yun lang po yung pakiusap natin. Na pag kayo pinagtanong, edad, diagnosis, lahat ng gamot, at lahat po ng laboratory results. Okay? So, diretso ka na, pare. Diretso ka na. Yes, okay. Again, good morning po, of course, my wife, who's also my sponsor in this business, Dr. Jade Villena. Isa po siyang pediatrician by profession. And bago tayo tuloy magsimula, ngiti muna tayong lahat. Yun. Yes. Ito smile. Itong pag-smile, pare, alam ni Brother Miko to Kahit kami po yung nagtatalag, every time we talk around the world, okay, talagang nasanay na po yung mga tao sa akin na nagpapangiti talaga ako. Okay, why again? Kasi nga po, di ba, ang usapan every time we smile. Okay, dalawa talagang very important na nangyayari. Number 1, it will strengthen your immune system. And number 2, okay, you will be able to attract passive fortune. Siya nga po pala. Uulit-ulitin ko po lagi, okay? Alam niyo naman po ang ating sitwasyon ngayon. We are living in a new normal. We are surrounded by the so-called virus na hindi mo alam kung nasaan. Hindi mo alam yung kalaban mo, no? Now, para malabanan mo talaga yung virus na yun, kasi hindi mo alam kung na-expose ka na Dapat malakas yung system mo. You must have a strong immune system in order to fight this virus. And one of the things that you must do, pakiusap po ito, ngiti ho dapat kayo. Dapat talaga yung aura mo, sabi nga nila, nagra-radiate ho yan. Why again? So pag lumakas ang immune system natin, malalabanan po natin yung mga mikrobyo, including COVID-19. So again, bago tayo magsimula, ngiti muna tayo. Everybody! Paring Miko, let's start. Ang topic natin ito, algorithm game. Yan, algorithm. Ano ba talaga yung algorithm na yan, Doc? Medyo malalim yata yung algorithm. Ano ba ay sabihin niya algorithm? Yan, pare. Maganda sinabi mo. It is an agreed upon, sabi nga po pinagkasunduan. Okay? Na sa isang kumpanya, okay, or isang business, na dapat sundin ng mga leaders, ng mga consumers. In our case, agreed upon dosage. Okay? In giving our wonderful products. Yun po yun. Kaya sinasabi po natin, dapat hindi tayo kumokontra. Okay? Hindi dapat tayo gumagawa ng sarili nating diskarte or sariling dosage. Because there's a dosage set by the company
that we empowered consumers must follow. Yun po yun eh. Yeah. Para po talaga ito kasi napag-aralan ito, napag-aralan na matagal, para po talaga when you give our products, okay, to our clients, talagang napag-aralang mabuti. Hindi lang ng mga doktor, pati ng mga scientists, okay, na dapat po talaga, we must be able to comply religiously. Okay po. Now, ganito yan. Simple natin, pare ko eh. And thank you for the question, bro. Now, ang ating katawan made up of cells. We have trillions of cells. Isimple lang kung usapan ngayon, Brother Miko, para po sa ating mga empowered leaders. Sa loob ng cells natin, if you're going to look at the arrow, nandiyon po yung nucleus that houses your deoxyribonucleic acid. Yun na. Dok, alam ko yun, DNA. Tama. Yeah. Kung ano yung pinapamana mo sa anak mo, yun na yun. Parang ganito lang po eh. Kung nakita nyo na po yung anak ni Miko, siguradong hindi ka na magdududa, anak niya yon. Purong DNA yun, Dok. pero baka sabihin nyo, Dok, ibig sabihin ba, kay Miko lang nakuha yung DNA ni Nathan? Hindi. Hati pa rin sila ni Jubel. Okay? Nagkataon na siguro yung mukha sa yung build ng katawan, nakuha kay Miko. Yun. Tama. DNA pala yun. Yun yung mini-mini Miko eh, no? Naliwanag tayo, ha? Kung anong pilaman mo sa anak mo, yun ang DNA mo. Yan. Very good. Clear. Pangalawa, it also carries the code for you to produce proteins. Ito na, pag-usapan na natin. Interesting. Alright. Proteins, okay? Muscle. Naku, si Nico. Nag-uumapaw din ng proteins yan sa katawan, okay? Muscle eh, no? Pangalawa, hemoglobin that carries oxygen. Yun. Importante oxygen. Explain ko sa inyo mamaya. Pangatlo, if you would like to easily metabolize the food that you're eating, kailangan mo ng enzymes for metabolism. Right. And, okay. Paring Miko, pinaka-importante ngayon, yung tinatawag nating immunoglobulins, the antibodies that will help kill, ang word help kill different kinds of microorganisms. And when I say microorganisms, bacteria, virus, fungi, including cancer cells. Yan ho yun. Okay. So I'm sure, klarong-klaro tayo doon, mga empowered leaders. Now, Doc, sige, kuha na namin yan. So, yun yung una. Second that I need to mention is the mitochondria or the powerhouse of the cell. Ito ho yun. Yung formang sausage. Doc, ano nangyayari? Oh, my dear empowered leaders, pakinggan niyo po yung sabihin ko. Ang ating mga cells are surrounded by capillaries, the smallest blood vessels. Sa loob ho nun, may dugo syempre, may oxygen, at may nutrients. Yan na. Yung oxygen can go easily inside your cells. Pero po yung glucose na carbohydrate sugar, kung tawagin natin, it needs to be guided with the insulin. Pagpasok sa loob ng mitochondria, together with the oxygen, they will undergo oxidation. Doc, okay. Rinig ko na rin yun. Tama. Because once you undergo oxidation, you will be forming energy that will sustain our body needs. Yun po yun. Oh. So, Doc, ibig sabihin pala, kung maganda ang hangin na pumapasok sa katawan mo, at maganda yung kinakain mo, healthy ka kasi marami kang energy? Yes. Good. Yes. Simple. So, kung wala tayong problema doon, thumbs up tayo, thumbs up ha. Pusuan natin yung kumaliwanag po yun. Okay, good. Clear. Doc, sige, linawin natin ang usapan. Anong problema ngayon? Ito na yan, mga kapatid. Yung oxygen, may 8 electrons yan. Pag ginamit mo siyang source ng energy, natatanggal yung isa. It will become unpaired. And when you say unpaired, naku, pare ko tutumbukin ko na, Brother Miko. You will be forming free radicals. Doc, free radicals? Para linawin natin na walang makakalusot sa free radicals. Anywhere you go, there will be free radicals. O, sa mga empowered leaders natin, alam namin ni Brother Miko, hindi namin kayo maririnig. Pero sabihin nyo nga po, free radicals. Yan. Dapat inuulit-ulit, Brother Miko, di ba? Okay. Yeah, yes, Doc. Pag sinabi mong free radicals, you can get it anywhere you go. You can inhale them or breathe them. You can drink them and you can eat them. Walang lusot. Ang isa sa pinaka-common, yun nangyayari sa katawan mo. Yung oxygen, pag ginawa mong energy, nagiging free radicals. Ano sinabi ko kanina? Tatanggalan ng isang electron, like this picture. Tingnan niyo po yung picture natin, ha? Okay? Ang gagawin niya,
it will steal, okay, or snatch an electron from the next atom. Mm. Pag dinakawan niya paring Miko, ano mangyayari sa katabi? Magiging free radicals din. And it will be a Correct. domino effect. Yung magkakatibing Mm-mm. mga atom, magnanakawan yan, magiging free radical. Okay? Mm-mm. And once a group of atoms are destroyed, sinira mo na yung molecule, pare. Ngayon, Mm-mm. Doc, sige, napag-aralan natin yan magmula elementary. Atoms tapos molecule. O tandaan niyo po, imagination tayo ha. Ito yung covering ng cells natin. Membrane yan, ang tawag membrane or covering. Pag nasira yung isang molecule or group of molecules, binubutas mo na yung covering ng cells natin. It will leave a gap or opening. So yung mga free radicals, paring Miko, will go inside. And what will happen to our cells? Mamamatay yung cells natin. Yun na yun. Pag namatay ang cells, your tissues, your organs, your systems, and our entire body will now suffer from different kinds of diseases na kinakatakutan natin. Ang dami. Hypertension, That's right. heart attack, stroke, diabetes, and even cancer. You name it, it's for free. Sabi, Dok, hindi ka nagbibiro. Hindi ako nagbibiro. Free yan. Bakit? Kasi kahit saan ka pumunta, may free radicals. O ngayon, Dok, ganun pala usapan. How can we now protect our body against free radicals? Anong kailangan natin gawin? My dear empowered consumers, tandaan niyo po mabuti ito. Number one, again, free radicals. Ito yung kailangan nating palakasin at pataasin. Ano yan, paring Nico? Antioxidants. Very good. Yeah. Okay. Game tayo. So, Doc, every time we talk about antioxidants, where can we get them? Majority of which will be coming from fruits and vegetables, around 95%. And the ones given as requirements by the WHO is that we need to eat 5 servings of fruits and vegetables with a minimum of 400 grams different colors every day to get enough antioxidants that can sustain our bodily functions. Good. So, anong effect niyan? Anong kagandahan ng antioxidants? May dear empowered leaders, simplehan natin. Ano ba talaga ang pinakamagandang ginagagawa ng antioxidants? Ito ho yan. They will be supplying, ang word supplying the lost electron to the free radicals. So once you supply them with the lost electron, they will now be neutralized. So they will neutralize the free radicals in order for our cells to be healthy. And if your cells will be healthy, what will happen to us? Our body will also be healthy. Yun. Correct. So, ilawin natin pag sobrang dami ng free radicals, pangit. Yeah. Anong kailangan natin? Pagandahin ng level ng antioxidants. Saan ang gagaling ulit, parang Miko? Fruits and vegetables. Ilang servings? 5. Gaano ka konti? 400 grams dapat. Naku, Doc, eto na. Paring Miko, marami tayong kakilala. Hindi mahilig kumain ng gulay saka prutas. Yeah. Tama ba tayo doon, okay? Magkatanungan tayo, paring Miko, ano bang paborito mong gulay, pare? Gulay, Doc, broccoli. Broccoli, sosyal. Pero maganda, Pambagyo ang dating mo, Brad, pambagyo ka, Broccoli. Very healthy ito. Oo, ang ganda yan. Ako, simpleng-simple, para madaling tandaan. Chapsuy, yan. Ang dami nun. Ang dami nun. Sama-sama, no? Pero, gusto namin talaga very light lang tayo. No? Pero ganito ho yan. Doc, teka lang. What if I'm not fond of eating fruits and vegetables, especially vegetables? Doon pumapasok ang supplementations. Correct. Dahil ko sinasabi ito na bang pinaka-definition, it will bridge the nutritional gap between the food that you're eating and the supplements that you're taking. Bridge the nutritional gap. Doc, I got your point. So kung hindi ka mahilig sa fruits and vegetables, kailangan natin ang supplementation? Yes. And every time we talk about supplements, naku naman Brad, wala nang tatalo sa food supplements ng empowered consumerism. Yes. World class. Parang world class. Nature's Way, AMS Life, Weeder. Correct. Nako, DSM, you name it. We have the best partners in the world. Now, Doc, sige. Anong pinakamagandang produkto natin? Wala nang tatalo. Our flagship product. Voted as the number 1 food supplement since 2016, ang C24/7. Pero katulad po ng sinabi ko, hindi natin pag-uusapan ngayon yung components ng produkto. Ang pag-uusapan natin ngayon,
yung paano siya ibibigay. Yun. Yan. Klaro tayo, ha? Algorithm. Okay, ha? Hindi Mm. muna tayo ngayon sa components, ha? Doon tayo sa paano ba siya ibibigay, yung algorithm. Oh, get ready Okay. with your cameras, my dear empowered leaders. Picture na po itong mga to. Ito na yan, pare. Game. Ito na. Boom. Good. Ayan. Ito po, Screenshot na, guys. hindi natin kasasawaang i-explain to. Makailang Yes. libong beses ko na pong in-explain to, pero uulit-ulitin ko po. Oo, pare. Correct. Kasi mag-11 years na ako sa company, brad. Okay, so almost every day ini-explain ko to. Pero sabi ko nga po sa inyo, hindi ako mananawa hanggang makuha natin, ma-perfect natin talaga yung pagbibigay po ng ating produkto. Okay, game na tayo. Yeah. Game na. Alright. Simpleng tanungan pag kayo natanong, Sir, ma'am, kailan ba iniinom ang produkto? If you're gonna ask me anytime you want. Anytime you want. But, ako may ligaw sa ng but But the best time to take it is during an empty stomach. 30 minutes before mealtime or 2 hours after mealtime. Sabi Dok, ano yun? 30 minutes before or 2 hours after? Ano yun? Empty stomach? Why? For faster and better absorption of the product. Yun na yun. Ganun ka simple, pare. For faster and better absorption of the product. Pwede mo rin pwede mo inumin habang kumakain ka. Inulit ko po, ha. You can take the product while eating. Walang problema. Okay, but again, mababawasan yung absorption, mapapatagal pa. If you would like a faster and better absorption, my dear empowered leaders worldwide, take it during an empty stomach. Deal? Okay, ha, kuno-unawaan. Thumbs up tayo, ha, kuno-unawaan, ha. Thumbs up icon tayo. Okay, Dok. Thumbs up, guys. Oo, nakuha namin ng punto. Ngayon, paring Miko, kaya nga pala, would like to inform you, si Brother Miko, registered nurse to, ha? Kaya talagang alam na niya yung mga pinag-uusapan natin, okay? Ito nga, malupit din mag-product presentation to, okay? Pero again, i-recall lang natin. Okay? Green, red, black. Inaba-iba natin. 3 rows. Okay? Sabi nga po natin, Doc, 3 column din yan. Tama po yon. Okay? Okay, umaga, tanghali, gabi. Okay. Doc, anong ibig sabihin yan? Sa unang araw ng pag-inom ng produkto natin, may simple advices you need to take it once a day muna. Sa isa lang. Okay? On the second week, 2 times a day. Hindi yung bukas 2 beses na. Hindi. Hindi ganon. Okay? The adjustment is weekly. Then on the third week, take it 3 times a day, umaga, tanghali, gabi. Empty stomach. Maliwanag, ha? Clear na clear tayo doon. Okay. Ngayon, yung sumunod na set doon, other diseases. Pwede ka na umakit ang 222. And when you talk about cancer clients, nandiyan na yung mega dose, yung 333. My simple request, my dear empowered leaders, please lang po, reserve the 333 mega dose. Okay, for cancer clients. Maliwanag tayo, ha? Reserve the 333 mega dose for cancer clients. Clear? Clear tayo? Okay, good. Para i-resume natin. Doc, taka lang. Are there any situations wherein the maximum dosage will only be 111? Yun ang tanong eh. Meron ba mga sitwasyon na kung saan hanggang 111 lang ang pwede natin ibigay? Definitely, meron. Sige, pag-usapan na natin, paring Miko. Ito na yan. Yan na. Picturean nyo na po. I-picturean po mabuti. Ito na po yan. Siyempre, kung wala kang sakit, 3 times a day, ay kung tatanungin mo naman talaga ako, the best product that you can take is of course, ito. Okay? C20%. Yan na. Okay, ha? Walang tatalo dito, mga kapatid. Ito pa rin ang the best talaga. Okay, Doc. Sige, nakuha ko na hanggang 3 times a day, maximum dosage on the 3rd week. Then, dire-diretso na po. Yes! Ngayon, Brother Miko, kidney diseases, liver diseases, goiter, autoimmune diseases, maximum what? 111. Anong preferred product natin, paring Miko? Complete Phyto Energizer. Okay. Complete tayo din. Bakit complete? Why is that complete ang ating preferred pagdating sa kidney, liver, itong mga disease na to? Thank you very much for that question. And paring Miko, I'm sure pati naman kayo na-encounter nyo. Tinatanong kayo, ba't nga po ba complete? Pag kidney problem, pag liver problems, di ba? Okay.
Sarap. Game tayo. So, Doc, ba't nga po ba? So, usapang medisina po, ang kidney natin, meron siyang hormones na ginagawa. Hindi ko nababagatan yung pangalan pa, hindi po tayo masyadong lumalim. It will produce a hormones that will stimulate the bone marrow to produce red blood cells. Klaro, no? So, kung healthy ang kidney, maganda yung production ng red blood cells natin. Nice. Good. Eh, sira yung kidney. Once you encounter the words end-stage renal disease, it means that the kidney's function is totally damaged, irreversible. No amount of medications nor treatment can bring it back to normal. Wala na. Totally damaged. Permanently damaged. Okay. Klaro tayo, ha? Klaro tayo din, ha? So, kasi ngayon at sa lahat yung may mga false hopes, it's totally damaged. It will require a lifetime dialysis. Okay, ha? Dialysis. Yan yung mga dialysis. Dapat maliwanag tayo sa mga usapang ganon. Okay, ngayon. Doc, sige. Bakit complete? Kasi ganito yan eh. Pag sira ng kidney, yung hormones bagsak. Yung stimulation ng bone marrow mahina, yung production ng red blood cells will become so low. And in our word sa medicine, di ba? Ang tawag doon, anemia. Anemic ka na. Maliwanag po. So you will be suffering from anemia. Naku, Doc, malungkot na usapan. Talagang malungkot na usapan yon. Okay? Now, in my practice as a doctor, may mga kliyente tayo na anemic na bagsak din ng platelets. Hindi ko sinabing lahat ng anemic bagsak ang platelets, pero may mga anemic na bagsak ang platelets. Ano yung platelets? Kailangan to yun para makapag-blood clot kayo pag kayo nagsasuffer ng bleeding. So for you to have a blood clotting while you're suffering from bleeding, lalo na sugatan ka, there's a wound, nagdudugo, kailangan ng blood clotting. Ang magsisimula po nun, platelets. Eh kaso nga lang, di ba, pag sira nga ang kidney, may tendency bagsak ang platelets. Kaya nga sinasabi, naku po, medyo iiwas ka ng kaunti sa resveratrol. Ano yun ulit? Resveratrol. Ano ba yung mga produktong yung, Brother Miko? C24/7, Restore Life Specially, Vida Drink, Vida Max. Why? Because you're trying to increase the risk of the patient suffering from bleeding. Yun. Okay. Kaya nga po, pag kidney ang usapan, ano ulit ang mas magandang bigyan natin? Complete Phyto Energizer. Now, anong kinalaman naman ng liver, pare koy? Ang liver, aside from the metabolism of food, okay, ang isa sa magandang function niya, meron siyang tinatawag na clotting factor number 8 na responsible po para tayo po magkaroon ng clotting sa katawan. Yun. Sara yung liver. Paring Miko, pag nakita nila yung salitang cirrhosis, irreversible. Let me repeat the words. It's irreversible. Totally damaged kidney. Lalo na yung mga full-blown. Okay? Full-blown cirrhosis. Kasi may mga early stages pa eh. Mga late stages na po ng cirrhosis, yung mga full-blown cirrhosis na, naku, irreversible na rin po yon. Ang requirements nun is liver transplant, pare ko eh. Yun ang pinaka-requirements nun. Okay? Now, sige daw, nakuha ko na punto. Okay? So, pagbagsak yung clotting factor number 8, hindi ka makapag-form ng clotting. And you may bleed. Kaya, again, iwas tayo ng konti sa resveratrol, we can give complete. Yan. Alright. Maliwanag tayo din, ha? Klaro tayo din, ha? Next. Goiter, pare. Okay, ito. Linawin ko mabuti itong usapan na to. Maraming klase ho ng paglaki ng thyroid hormones. Ng thyroid gland, should I say. Pag sinabing hyperthyroid, mabilis ang metabolism. Okay. Pag sinabing hypothyroid, mabagal ang metabolism. Tapos may euthyroid naman, normal ang hormones, pero okay, lumalaki pa rin yung thyroid glands. Maliwanag po. Tapos merong Graves' disease, hyperthyroid yun, may Hashimoto's disease, hypothyroid. Ang dahilan naman nun, pare koy, autoimmune diseases. Maliwanag. Dami, no? Dami. Pero, to simplify, bro, kung hyperthyroid, mabilis ang metabolism, malamang pumapayat ka, you go for complete. Slim. You go for complete. Why? Kasi nga po, ang resveratrol, may pampapayat yan eh. It will help break down the fats. Eh, pumapayat na nag-bake ng pampapayat. Baka lalo kang pumayat. Di ba? Lalo na. Oo, yun pare. Samantalang pag hypothyroid, mabagal ang metabolism, may tendency tumaba. Yan, pwede ka magbigay ng C24/7. Pero sabi ni ba, Doc, parang baka ma-confuse ako. Parang hindi ka ma-confuse kung gusto mo.
Either hyper or hypothyroid, you can go for complete. Complete na. Yun na lang yun, di ba? Para kasi iba, hindi naman talaga medically inclined na baka, Dok, malilito pa ako pag ganyan eh. O sige, you can go for complete if you want. Complete. Okay? That's right. Now, ngayon, Safe siyempre, na lang. minomonitor T3, T4, TSH. Okay, yung mga hormones. Yung panglima, yung autoimmune diseases. Ano ho yun? Your own immune system is destroying your own body. Dok, ano yun? Sarili kong immune system, sinisira ang katawan ko? Tama. Very common yung paring Miko. And one of the most common is systemic lupus erythematosus that can also damage your kidneys and even your heart. So, sisimplehan ko na. Basta gantong usapan, anong maximum dosage natin? 1, 1, 1. At anong preferred product natin? Complete Phyto Energizer. Are we clear? Yun. Ayun. Okay, Doc. Pare, magdadagdag ako ng info. Pakinggan nyo mabuti ito. Kidney liver. Creatinine po, ang highest normal, 110. Sa liver naman, SGPT-ALT, 40. Okay? Naku, Brad, minsan sa kidney, nakakita na ako, 1,000, 2,000 creatinine. Grabe! At pag yung liver naman, nagta-times 3 ang value niyan, pangit na pangit yun. So, anong gagawin natin? Before you give our products, alamin mo muna yung count ng creatinine or yung count ng SGPT-ALT sa liver. Tatanong mo lang anong count nyo po, lista mo lang. O, binigay mo na yung complete. Game tayo. Doc, magbibigay ba ako after 1 week? In these cases, people, mga kapatid, sa ganitong klase ng mga sitwasyon, hintayin mo yung repeat na count ng creatinine or SGPT-ALT. Kung bumababa, nag-i-improve, magtataas ka na ng 2. Good. Eh, Doc, inulit. Ay, magtaas ka na ng 3 kung bumaba ulit, kung nag-i-improve. Nice. Okay. Pero what if, paring Miko, 2 nagbigay ka? O 3 na pala, 3 na, nag-improve. Eh, Doc, inulit, nag-improve ulit. Ay, hanggang 111 ka lang. Hindi ka na pwede magtaas. Why again? Okay. Remember, ang liver metabolism of food and anything that we take or eat. Ang kidney, excretion of what? Unwanted substances. Ihe. Pag tinaasa mo ang level ng food supplements, we might do more harm than good to the clients. Okay. So, inuulit ko po ang usapan natin sa ganitong klase ng sitwasyon po, basta kidney at liver po ang may problema. Anong maximum natin ulit? 1, 1, 1. Maliwanag, brother Miko, ha? Maliwanag tayo doon. Pare ko, ito na yan. Dok, nagbigay ako ng 2, okay eh. Nung magtaas ako ng 3 na complete, tumaas ulit yung either creatinine or SGPT-ALT. Balik ka sa pangalawa. Balik ka lang sa 2. Eh, Dok, isa pa lang eh, tumaas lalo eh. Yun, patay. Tigil tayo. Bakit po? Ibig sabihin, kahit isa pa lang, hindi na kaya ng katawan. Yung food supplements. Pero again, inulit ko po bihira naman mangyari yun eh. Very seldom. Ang maximum dosage natin, pare ko, basta complete, kidney, liver, goiter, autoimmune, 1, 1, 1. Klaro? Okay, maliwanag tayo, pare nito Okay, tayo doon. Now, when you talk about other diseases, my dear leaders, klaro tayo doon, thumbs up tayo para maliwanag ang usapan natin, Okay. Pag sinabing other diseases, hypertension, heart attack, stroke, diabetes, and so on and so forth. Isama na yung COVID, pare. Okay? 222. 222. Pwede ka mag-C2 for or complete, pero inuulit ko po, ang inyong dosage magsisimula lagi once a day. Klaro? Okay? Now, pagdating ng usapang cancer, eto na po, 333 megadose maximum dosage for your clients. Doon lang nakareserva yan, pare ko. Clear, ha? Klarong-klaro, mga empowered leaders, maliwanag usapan natin. Pero ito, paring Miko, lilinawin kong usapan. Okay? Alapit ako ng konti para talagang give an emphasis on this part. May may cancer. May iba't ibang sakit. Di ba dapat either 333 or 222? Pero, pagkasama ang sakit na to, kidney, liver, goiter, at autoimmune, kahit may cancer pa yun, ay may iba't ibang sakit, pero kasama tong mga to, you will go back to 111. 111. Alright. Okay. May cancer ako, yun nga lang.
may liver problem ka rin, may cirrhosis, balik ka sa 111. Kasama. Oo, 111 lang. balik ka sa 111. Clear? Okay. Klarong-klaro tayo Clear. doon, ha? Maliwanag ang Maliwanag, usapan Doc. natin, ha? Okay. Yan, okay. Isa pa, pare. Doc, okay. Sige, pare, Sige po. before we move, sige, Doc, pare, ano yan? question, Sige. Doc, kasi minsan may mga cases tayo like that na may kidney failure, may liver, tapos gusto nilang gawin yung 1, tapos 101, tapos 111. Ang problema, Doc, gumaganda sana kasi yung mga attending physician ng kliyente, Doc, medyo may mga attending physician talaga, Doc, na medyo, ayaw nila nagpapatake ng food supplements or medyo, they are against it na wag muna. Anong gagawin ng mga empowered consumers natin in that kind of situation po? As a medical doctor, what I always say is that we need to respect the decision of the attending physician. Yun po yun. Siyempre naman po, kasi may kanya-kanya, ang part ng pag-aaral natin, Brother Miko, if you can recall it, okay? Ako kasi, especially sa subject ng pharmacology, in-explain ng mga prof namin, that never should we promote herbal products that are not scientifically based. Yun eh. And nasa training na po talaga ng mga doktor ho yun. So we cannot blame them for that. Okay? Sabi ko nga po sa inyo, mga 5 to 10% ng population namin na nagpo-promote ng herbal. The rest, hindi talaga. So, habang sila po ang nag-aalaga sa inyong kliyente, ang final decision, nasa kanila po. Okay, ngayon, paano na yan? Anong ibibigay natin? We have alternatives. Kaya nga palagi tayo may mga alternatibong pwedeng ibigay eh. First alternative that you can do, white light. Alright. Yan. Ganda yan. Para pa pumati? Hindi. Siyempre, hindi. It's an antioxidant detoxifier, not just for the liver, but for the entire body. Anti-cancer. Napakaganda. Yung pamputi side effects. Antioxidant, anti-cancer, detoxifier for the entire body, including the liver. Maliwanag po. Galing! Safe na safe. Ayaw pa rin ng ibang doktor kahit gluten eh. O sige, ito na, huling tawad pare. Okay? Huling tawad na to. Yeah. Wala biro. Wala ko contract yan, Doc. Oo, wala na. Tubig to. Ultra H2 molecular hydrogen. You can read on. Yeah. If you would like. Tayo naman po, napakadali nang mag-google ngayon, pare. We can easily Google on any topics. Okay? Yan, hindi naman paring Miko. I-Google nyo lang po, molecular hydrogen. Okay? Sabi ko nga po sa inyo, okay, in our study during our high school days sa chemistry, di ba? Sa ating periodic table, ang H1, syempre, na number 1, smallest yon. Ginawang H2, naging molecular hydrogen, the smallest molecule on the face of the earth. Nasabi nga po, kahit po loob ng cells, nucleus, mitochondria, kayang pasukin. It is a super antioxidants, pare. Yun. And pag nakita ko ng free radicals, they will bind with the free radicals and they will neutralize the free radicals inside your very own body. Ganda niya, pare. Kaya nga, sabi ko sa inyo, ito na lang, paring Miko. I-recall lang natin. During our executive nights last February, buti na lang, nagkaroon tayo ng executive nights in February, parin, di ba? We have this testimony ng isang kliyente na talagang sirang-sira na rin yung kidneys. And remember that guy? Siya po ay nagka-dialysis, nanghihina na siya. When I saw him 2018 in Bicol, if I'm not mistaken, kulay abo, gray na. Hindi mo na makikita yung pinkish color ng lips. Okay. Sabi ko, Tito, your kidneys will still be totally damaged. We cannot do anything with that anymore unless you will undergo a kidney transplant. But you may try these products, White Light and Ultra H2. And he did. Okay, and after several months of taking it, kita niyo naman po na ating testimony, kala mo walang sakit. Inuulit ko he is still undergoing dialysis, sira pa rin po yung kanyang kidneys, pero yung kanyang CBC from being so anemic went back to normal po yung mga counts, and he looks so lively. Kala mo walang sakit. Yun. Okay? Yun yung kagandahan ng mga produkto. Kaya nga, hindi amenable yung doktor sa sinabi nga ni Brother Miko sa food supplements. Meron pa rin tayong White Light saka Ultra H2 that you can give to your clients. Maliwanag tayo doon. Galing ng Dok. Nakakit pa ng stage yun si tatay, no? Nakakit ng stage. Nakakikot sa restaurant niya.
Oo, nako, grabe po talaga. Talaga, laki ng pasasalamat nila mag-asawa sa produkto Yeah, natin. yeah. Now, may mga special precautions, Brother Miko. Okay, Especially yan. itong Yan. resveratrol. Mm. Buntis, nagpapasuso. Sa Okay. dinami-dami na po na nabasa ko talaga ngayon, wala pa akong na-encounter na article na sinabing safe magbigay ng resveratrol sa fetus habang buntis yung Mm. nanay at sa infant habang nagbe-breastfeeding siya sa nanay niya. So, in our Mm. practice in medicine, pag walang clinical studies na sinasabing safe yan, huwag mo munang ibibigay. Okay? Next, Mm. may blood thinning synthetic medicines like aspirin, heparin, warfarin, coumadin, clopidogrel. Brother Mm. Miko, sisimplehan ko ito. I'm gonna make it so simple for all of us. Mm. Sabi ng ibang studies, hindi magandang idea na pagsamahin ng blood thinning synthetic medicines sa blood thinning herbal products, especially Okay. resveratrol, like Mm. Restore Life, Cito4, Vida Drink, Vida Max. Why? Because again, we're Mm. trying to increase the risk or the percentage that your clients may suffer from bleeding. Mm. Maliwanag. Pangapat, cancer man o hindi cancer ng female reproductive organs or system. Kasi baka itanong nila Mm. mamaya Dok, ano ba yung mga female reproductive organs? Cancer o hindi cancer Breast. Mm. Baka tanongin niyo ako, Dok, may tumor sa breast. Sama na natin yon. Myoma. In Nigeria, in Africa, we call that fibroids. Okay? So, Okay. kasama yun doon. Yung ovary, yung fallopian tube, uterus or womb, cervix, and even the vagina. Basta yun po ang Mm. apektado sa babae because of the so-called phyto or plant-based estrogen effect. Naku po, my dear empowered leaders, if we go for complete, okay? Kasi nga po, sabi po nila, pag pinataas mo ang level ng estrogen, we are pushing the ladies to suffer from cancer of their reproductive organs. Paring Miko, and naku, dami na natin, for empowered leaders, pakinggan nyo mabuti po yung sabihin natin, kung meron kang Mm. lola or nanay or tiya or kapatid na babae who have suffered from cancer or are still Mm. suffering from cancer of their reproductive organs, then you go for complete phytoenergizer. Maliwanag. Okay. Pare pag, Mm. di ba? Bleeding of any parts of the body. Ilong, bibig, tiyan, ulcer, nagkaroon ng bleeding, bleeding myoma, bleeding vagina, bleeding anus, okay? Bleeding hemorrhoids, basta may bleeding. Or Mm. bleeding tendencies like anemia, leukemia, dengue, and in Africa, yellow fever, you go for complete. Okay. Maliwanag po So para i-summarize natin. I-summarize natin. Mm. Complete, 111, kidney, liver, goiter, autoimmune. Okay? Then, pregnancy, breastfeeding, may blood thinning synthetic medication, may problema sa reproductive organs ng babae, may bleeding or bleeding tendencies, again, complete ang preferred product natin. Okay. And for the rest of the Clear. situations or problems, you can go with C24/7. Maliwanag po? Alright. Yun. Again, Liwanag. kung maliwanag tayo, thumbs up icon tayo, pusuan natin yan, Okay, para Ibs Ben, talagang maliwanag ang pagkaka-explain natin mabuti. Now, game. Ito pa. What's up, guys? Pare, pag-usapan natin ng buntis. Let's talk about Yan. pregnancies. Okay, buntis tayo. Mga buntis. Napagbuntisan na tayo, Brother Miko. Ito na ho yan. Pakinggan niyo mabuti. Pregnant or lactating mother. Okay? Doc, yung mga produktong yan na pwedeng ibigay. Complete may chocolate. Inuulit-ulit ko po, ang Ultra H2 hindi kailangan pagdebatihan. Lahat ng edad, lahat ng sitwasyon, pwede po, Pwede. safe po ang Ultra H2. Yan. Ultra H2. Yun na nga lang, parang Miko, nakalimutan ko sabihin kanina. Kung ano yung, kuwari kidney, liver problem, heart problem, nagbigay ka ng Ultra H2. Kung ano yung amount ng water na prescribed ng doktor, hanggang dun lang po tayo. Okay. Kahit Ultra H2 pa yan. Pag sinabi ng doktor, 500 ml, 500 ml lang po tayo. Maliwanag po, Okay. We cannot go beyond. Okay, so, linawin natin. Doc, complete methychocolidus. Tama po. Kailan pwedeng ibigay? At what stage ng pregnancy? Anytime you want. But, na naman tayo sa but, again, sinabi ko mabuti, yung complete saka may choco, mas preferred kong ibigay yan on the 11th week of pregnancy, beyond 10 weeks. Why? Kasi fetus na yan. Yung first 10 weeks pare, sa ano nyo, sa ano bang nursing
subject na ba yon yung pregnancy pare. 'Di ba? Mm. Sa nursing, 'di ba mga 101, 102 yun yung mga subjects yun, 'di ba pare Yes. ko? Sa nursing Yes, Doc. subjects niya pare, so obigay ni namin, ini-explain doon yung first 10 weeks ang tawag organogenesis. That the Mm. embryo and the zygote are just starting to form their organs. And our Yeah. herbal products, ang word might affect the organ formation. So, para Mm. makasiguro ka, mas safe talaga yan beyond 10 weeks. Why? Fetus kumpleto na organs. Okay. Ibigay mo na Yeah. yan once a day hanggang mga anak na yan, hanggang magpasuso na yan, wala tayong problema doon. There's no problem with that. Ang Colidus, safe to kahit first 10 weeks of pregnancy, walang problema. Pero on the 37th week of pregnancy, na kung saan yung babae pwede nang manganak. And we all know what's Mm. happening pag nanganak ang babae, di ba? While delivering the Mm. baby and the placenta, they're also bleeding. Eh, may konting Mm. blood thinning effect pare ang Colidus. So, it might Ah. prolong the bleeding. So, mahirap yun. Mm. So, tigil muna. Pag Mm. 37 37 week na po ng pregnancy ng isang nanganganak, Mm. maliwanag po, Mm. Dok, Clear. kailangan ng baby ang DHA. Meron yung Mm. Colidus, makukuha yun sa breastfeeding. As Mm. long as the bleeding stops, maybe on the second, third, or fourth week after giving birth, basta tumigil na po ang Mm. bleeding, then ladies and gentlemen, you can now resume the intake of Mm. Colidus. Yun, Reduce. ha? Maliwanag tayo, ha? Klaro tayo doon. Okay, so Doc, Clear. okay. Uy, ilang dosage? Tig o once a day lang po para maliwanag tayo. Tig o Lahat once a dyan, Doc, day. once a day. Oo, pwede na yan, once a day lang. Now, Okay. paring Nico, majority of our clients will fall under the category of cardiovascular diseases. Cardio means heart, vascular means blood vessels. What are these diseases? Heart attack, stroke, Mm. hypertension, diabetes, Mm. and so on and so forth. The simple Okay po. question will be, are they taking blood thinning synthetic medicines or not? Okay. What are these blood thinning synthetic medicines again? Aspirin, heparin, warfarin, coumadin, clopidogrel. If they Mm. are taking these medications, then you give complete and Colidus. Since we're talking about diseases, paring Miko, okay? Since we're talking about diseases, yung complete pare, pwedeng pabuti ng 222. Yun. Maliwanag ha? Pwedeng pabuti ng 222. Pero yung Colidus once a day lang, why? Kasi di ba, i-recall natin ha, may konting blood thinning effect ang Colidus. Okay. But once a day is safe. Yun. Is Once a safe. day is safe. Good. Pero, pare, kung walang blood thinning synthetic medicines, you can go for a combination. O again, sabihin niyo po na maganda, combination. Ano yun? Combination. Mm. C24, Restore Life, Colidus. Corridors. Tsaka pala, brother Okay. Nico. Doc, may diabetes po yung kliyente ko eh. May diabetes po. Okay? Ano ba mas magandang produkto? As long as wala siyang blood thinning synthetic medicines, ang gamot niya for diabetes. Ang preferred ko talaga yung number 1 ko, Restore Life, followed by Colidus, then C24/7. Perfect. Okay? Now, ang Restore Life ha, you can go as much as 2 times a day if you want ha. Pwede po yun ha. Okay? Pero yung Colidus, ano yan? Ito na po. Bibilisan ko lang to. Magpa-blood cholesterol tayo. Mas maganda kung yearly. Kung more than 150 pero less than 200, once a day lang ng Colidus. Kung more than 200, 2 times a day. Kung more than 250, 2 times a day. Kung abnormal ang count, repeat the test every 2 months. Kung wari 250, pare, bigla naging 200 na lang. From 3 times a day, 2 times a day ka na lang. But if the value will go less than 200, normal yon, then you have to take all this once a day. But this time, let me try to clarify kasi algorithm tayo, paring Miko. Ito ang produkto magandang inumin habang kumakain. During meal. During meal. Siyempre, bakit? Para pag kumain ka ng sobrang dami ng kolesterol, pare ko kumain tayo ng lechon, nakol, patay tayo dyan, okay? Sa katerbang French fries, tako, patay tayo dyan, puro kolesterol, okay? Pag ininom mo to, kung kumakain ka nun, pagpasok sa loob ng intestines, hahatakin nila yung cholesterol out to your poops. Nice. They will just suffocate the excess cholesterol. Galing. And they will also break down the fats to become energy. Kaya nga ang tawag dito, Colidus cholesterol reducer. Yun. Yan, ha? Pare ko,
Complete natin ang dosage. Hot light. Dosage lang tayo, ha? Yan. I-shake yung bote, L-glutathione, 3 sprays under your tongue. Every 4 hours, 4 times a day, 12 sprays per day. Patagalin po ng 1 minute para po pumasok sa blood vessels natin. Under your tongue, maraming capillaries. It will become part of your blood within minutes. Pasok na po sa buong katawan. Yun po yung white light naman po. Okay? Now, yung perfect white, pare, system peptide, pag inom mo niyan sa katawan mo, it will also become glutathione. Klaro tayo na, pare, kaya? Now, ang dosage, 101, 202, nagtitipid, once a day na lang. Pwede rin naman, okay? Pero kung gusto mo talaga ng Botox effect, yun ang advantage ng perfect white, eh. Tandaan niyo po, antioxidant, anti-cancer, paputi, pero ito may astaxanthin, may Botox effect, may anti-wrinkle properties, may anti-UTI pa. Yan talaga ang tamang kombinasyon. Now, Doc, sabi mo algorithm eh, kailan the best inumin yan? Sa akin, bro, I will take the product mga 2 hours after meals. Because of the ascorbic acid. Para lang maiwasan yung pangangasim ng sikmura. Yun. Correct. Kaya, maliwanag tayo, ha? So, kopyahin niyo po yan. Yan po yung algorithm. Now, finally, with the drink. Linawin natin to. In a 500 ml of water, although I'm drinking right now, lemon. Okay? Kasi kaya inom-inom ko lang kaninang umaga po yung aking vide, no? Kuwari, ganito karaming tubig, pare. Inom muna ako. Nakita ko na rin lang. Hawak ko na eh. Inumin ko na. Yan, lemon yan. Doc. Lemon, ha. For the throat, maganda po. Medyo warm. Correct. Ngayon, Doc. Sige. 500 ml of water. Habang nilalagay nyo, ng dahan-dahan dapat tinitimpla mo na. Ini-stir mo na. Kasi pag bigla mo pinaktak yung tubig, naku, pare ko, correct, mamumuo sa ilalim. Ang hirap tunawin. So, dapat dahan-dahan mong dinalagay, ini-stir mo na yung tubig. Clear. Pag inumin mo yan, dapat dahan-dahan din. Ito yung mga practical aspect, ha. Bakit po? Kasi nga po, it will dilate the blood vessels. Baka mahilo ka pag binigla mo. Hinay-hinay na. Sabi nga, enjoy drinking the product. Yan. Ha? So, dapat nag-enjoy ka. Dok, pag tinimpla, hanggang gaano katagal tatagal yan? Sa loob ng refrigerator, mga 1 day. Huwag mo nang paabutin nun. Okay? Inumin mo. Dahan-dahan lang po. Number 1 effect, vasodilation will help normalize the blood pressure together with the medications for hypertension. But if you would like to speed up the metabolism, to break down the fats, to help normalize the blood pressure and blood sugar, 2 times a day po. Yun, okay? Tapos yung vida mo, to help prevent irregular clotting inside your blood vessels, para maiwasan po yung heart attack sa stroke, once a day. Bakit po? Because the fruit flow component of this product may last for 18 hours in your body. Yan yun. Wow. Yan, ang ganda pare, no? Pero, pare, hindi pwedeng hindi i-discuss ito, Brad, eh. Eto na, pare. Pinakita mo kanina, Brad, eh. Kaya talaga kailangan banggitin natin. Game. Yan na. Yan na. Yun. Pare, ha? Ascorbic acid C Supreme. Oops, sandali lang. Yes. Pahapyaw din lang yung babanggitin ko. Pahapyaw lang. Kasi talagang iniintay. Siyempre, si Bossing ang magdidiscuss ito ng buong buo, eh. Okay? When I say bossing, yung ating pinaka-bossing, our Chief Executive Officer, Dr. Cabantog, siyempre. At kinuha ko itong mga slides ito sa kanya po mga pinopost, okay? It's proven, it's scientific, it's new, it's a breakthrough product. Sabi mo, Doc, talaga? Ay, naku naman. Talaga. Okay, bakit po? Okay. Supreme absorption, eh. Supreme retention. Supreme performance pa. Sabi mo, Doc, ini-steer mo kami. Pare, hindi kaya nga si Supreme ang pangalan niyan, eh. O, sige. Kung handa na kayo. Siyempre, very obvious. Vitamin C ang pinag-uusapan, ascorbic acid. Doc, ano ba mga benefits? Let's talk about facts na lang. As a medical doctor, I always talk about facts, eh. Siyempre, si Dr. Cabantog, medical doctor si Dr. Cabantog, he's a physician, kaya always based on facts lahat yan. Eto na, sinabi ni Boss. Fact number 1. This Supreme has what? 12% more antioxidant delivery compared to other forms of vitamin C, such as what? Plain ascorbic acid, sodium ascorbate, calcium ascorbate, threonate in many human clinical trials.
Yan po mga threonate, saka po yung mga calcium ascorbate are also vitamin C derivatives to yung mga yan. Okay, so lahat po yung mga yan, vitamin C po. Although yung calcium ascorbate po, may kasama pa siyang calcium. But again, when you talk about the antioxidant effect of ascorbic acid C supreme, it is stronger. Okay, Dok, it is anong stronger. difference, Dok? Di ba yung C supreme is also ascorbic acid? Anong difference niya to sa mga ibang vitamins? Bakit siya mas mataas? Bakit mas mataas? Tama. Ang ganda ng tanong. Ang ganda ng tanong eh. Even, I'm sure even some of the empowered leaders are thinking, Doc, ascorbic acid. Ano yung plain ascorbic acid? Sa ascorbic acid na si Supreme. Sige. During the anniversary po ng ating company, 14th anniversary, may binanggit doon si Dr. Cabantog. And he also explained this to all of us. Okay? Sabi nga ni boss, ang ascorbic acid natin, proven na talaga yan eh. Hindi na kailangan pagtalunan eh. Antioxidant, anti-cancer, good for healing, okay po. Ang daming function, re-epithelialization, okay, of the skin, of the linings inside your body. Pero ba't daw po mas malakas ito? Kasi ang ginawa ni Doc, ni boss, dinagdagan pa ni Doc ng citrus bioflavonoid complex. Doc? Citrus bioflavonoid. Flavonoids, pare. Flavonoids. So, alam mo na, pag under ka ng family ng flavonoids, Brad, may mga antioxidants. Pero, antioxidants, ibig sabihin, paring Nico, ang function niya is to neutralize the oxidizers. Para yung ascorbic acid na preserve pa ng gusto. So, doon pa lang, dinagdagan pa ni boss ng citrus bioflavonoid complex. Ang galing! Hindi pa nakontento, Brad. Sabi ko nga sa'yo, pag pinag-usapan ng produkto, visionary to, Brad eh. Anong nilagay? That's right. I would like to inform you, ascorbic acid is water-soluble, just like vitamin B complex. Kaya nga pag iniinom mo yan, di ba, pag umiihi ka, minsan nakikita mo, nagkukulay dilaw yung ihi or nagiging parang kulay orange, di ba? That's because of the vitamin B complex and ascorbic acid. So, baka may ilabas pa lang na may ilabas. Ito na yan. Okay. Mabilis nilalabas. Ang ginawa ni Doc, pare, dinagdagan pa. Kaya higher retention. Anong dinagdag? Lipid metabolites, pare. In-engage na ng lipid metabolites. Para pag ininom natin yan, mas malakas ang absorption sa katawan. Nare-retain pa. Kaya nga sabi, 233 times higher retention. Okay? Wow. Pag nakita niyo yung cells natin, yung cell membrane, because of the lipid metabolites, kayang-kaya niyang pasukin yung cell membrane. Faster absorption and higher retention as compared to the other vitamin C. Galing, pare. Fact number 2 yun, ha? Fact number 3. 300 times more efficient in promoting fibroblast and collagen healing. Ano yung mga yan? Oy, nagkaroon ka ng mga sugat. Okay? If you would like a faster healing, ito po yung mga pinag-uusapan. Fibroblast and collagen healing. Pati po, when you talk about the skin, even the bones, pampatibay ito. Ito yung pinaka-framework, yung mga fibroblast and collagen. So, ang ginagawa niya, pinopromote niya yan. Para po yung katawan natin, mas matibay talaga. Yan. Ang sinasabing fact number 3 ng C Supreme. And let's talk about the fact number 4. Yan na. Nagpapalaktakan sila, pare. Tuwan-tuwa na yung mga empowered consumers natin. Excited. Hindi pa nakontento, Brad. Eto pa, todo na natin. Has a 64% higher reduction on plasma levels of C reactive proteins, paring Miko. Okay. Ano yun, Doc? Ano yung C-reactive proteins? Ganito yan eh. Sabi ni boss dito, yung C-reactive proteins, mga biomarkers yan ng diseases. Like what? Heart diseases, for example. And when you talk about inflammation like SLE, okay, systemic lupus erythematosus, rheumatoid arthritis, okay, yun yung mga yun. Ang ginagawa ng C Supreme, pinapababa yan, pare ko eh. Okay, meaning to say, talagang maganda siya sa katawan. It will help, pare, strengthen the different systems of the body. Okay, yan ang kagandahan, pare, ng C Supreme. Ang tanong, okay, ang tanong, kailan nilalabas? Yan na, pare, kailan nilalabas? Dito ako na-excite. Kailan daw, Doc? Available soon, pare. Yan na. Kasi, nung anniversary, nung anniversary, sabi ni boss, 2 months di ba? Pero ito na, pare.
malapit na malapit na. Sabi ko nga po sa inyo, Brad, every time we talk about, syempre, ayaw maglabas ni boss, ng ating board of directors, especially Dr. Kabantog, ng produkto na syempre, Hello, pipe, sabihin yung hindi pa na-approve. Yung, alam mo yung paperwork kasi, the only thing prolonging the products is, of course, we need to undergo the legalities and paperworks. Okay? Pero alam niyo po, yung produkto, available, nandito, pare, Ready na. Ginagamit na nga ni Boss Brad Ginagamit na nga di ba? Ang iniintay na lang yung launching, pare. Pare, doon ako na-excite. And these are the wonderful products of empowered consumerism. Pusuan natin yan. Puso. Yeah. Yes. Okay? So, pare ko, may mga katanungan tayo. Pag-usapan na natin. Ganda ng mga produkto. Ang lupet. By the way, i-clarify ko lang kasi sobrang na-excite ako dyan sa C Supreme na yan eh. So, to wrap it all, yung C Supreme, Doc, talagang hindi lang siya basta ascorbic acid. Kasi dinagdagan siya nung flavonoids at saka nung lipid, the metabolites. So, because of that, talagang mas tumatagal sa katawan, di ba? Ngayon ko lang nalaman, Doc, yung iba palang ascorbic acid, kaya pala ganun. Parang umiihi ka kagad. Wala rin, nalalabas mo rin na mabilis. Okay. So itong atin, 233% na may maintain sa katawan. Ang galing naman nun. That's the beauty of the products of the company. Especially, syempre, alam niyo naman po, nag-isip talaga si Dr. Kabantog ng produkto, talagang quality, pare. Hindi siya maglalagay ng ganun-ganun lang. No way. Correct. He will try to see through it that the products that he will be releasing, that will be used by our empowered consumers will be high-quality, world-class products. Yun lang yung laging stand out. Laging may uniqueness, no? Laging stand out lahat. Hindi pwedeng ordinary lang na ganun-ganun lang, pare. Hindi. Our products will still be the best amongst the best. Yung standing out lagi. Woohoo! Yeah. Puso-puso, guys, Excited na tayo. Puso-puso. Yan, okay. Okay, pare, baka may mga katanungan tayo dyan, ha? May question na tayo. Is there any overdosage of our food supplements? Ayan, bago natin puntahan yung question na Tiffany tsaka ng mga iba nating empowered consumers. Meron bang overdosage tayo of the food supplements that we have? Thank you for the question, paring Miko. Normally speaking, ang food supplements talaga walang overdosing. But when you talk about vitamins like the fat-soluble vitamins, yung A, D, E, K, okay? Yeah. Yun may tinatawag kaming hypervitaminosis that can cause problems to your body. And since our food supplements, especially C24/7 and Complete, contains vitamins, okay? Syempre, meron din siyang overdosing to be exact. Kaya nga meron tayong algorithm that we must follow. Kaya sinabi ko rin, di ba? Agreed upon, sabi. Ito yung mga nasunduan na dapat po talaga nating sundin, okay? Para po talagang in compliance po doon sa sineset ng company. Yun. Okay? That's right. Ano pa? Okay. Next, ito. In connection dun sa C Supreme natin, kasi ako talaga excited akong masubukan na yan, paramdaman yung effect niya. Pero doon kasi currently, existingly, umiinom ako ng Complete or C24/7 ang lagi kong ininom eh. So, Dok, pwede ba to? Is C Supreme pwedeng idagdag sa existing na tinitake natin na C24 or Complete? Wala bang problema dyan? Ganda ng tanong mo, pare ko eh. Very good question, pare. Okay? Yan yung mga tanong natin mga empowered leaders eh, no? Pwede ba talang idagdag? Hapon din, naka-encounter ko yan. Ba't do kailangan pa ng C Supreme, pare ko eh? Samantala, meron tayong vitamin C, ascorbic na vitamin C, should I say, sa C247 sa Complete. Pwede ba idagdag? Siyempre! Definitely, bro. Ganito yan eh. Pwede. If you're gonna read, okay, yung box po ng ating C24/7, sa likod niyan, hindi lang mababasa, no? 1,000 milligrams. 1 gram. Kung ganito kataas, kung nakainom ka ng 6 na capsules. Yun yun, pare. Okay, Kasi ito, ang representation nito, yung serving size dito. Maliwanag po, Okay. Correct. Divided by 6. So, magkano po mapatak no? Mga 133 milligrams per capsule. Yeah. Ng vitamin C sa isang capsule po ng Complete. Kasi, tandaan nyo, ang C24/7 sodium ascorbate. Ito may ascorbic acid. Maliwanag po tayo doon. Now, would you like to add the product? Yes, of course. 500 milligrams, purong-puro. Mas magandang combination, sabi nga po rin, synergism. Maliwanag po. Now, sabi nga ni Doc, bakit nga naglabas pa? Meron naman palang vitamin C ang Complete. Remember this, there are certain situations we're in.
Sabi ko nga po sa inyo kanina na ang isang doktor, ayaw nila ng mga food supplements sa sobrang dami ang laman. Tama ba tayo doon? So ito Yeah, po, yeah. isa pang napakagandang alternative na pwede mong ibigay sa isang pasyente mo, isang kliyente Oo nga, mo, no? na gusto magpalakas ng Mm, katawan, pare. Yan. mm. So, we now have set of products that we can be able to recommend for these kinds of clients, pare Koy. Okay? Correct, correct. Pare, this time sa pandemic, ubusan ng vitamin C. Mm. Tandaan niyo po bago pa mag-pandemic si Dr. Kabantog, 'di ba parang Miko, meeting na tayo. Ilalabas niya Yeah. 'to eh. Inabot lang Mm. tayo ng pandemic, ilalabas na 'to eh. Ahead of the pandemic Correct. pa 'to eh, okay? So again, Mm. alam niyo po ang vision ni Dr. Kabantog talaga ibang klase 'yan. Ang Mm. ascorbic acid po, talagang napakaganda po 'yan. Ang tawag natin re-epithelialization. It will Mm. try to repair the linings of the skin and even the internal tissues of the body. Eh, ang Galing. ang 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 ating pong COVID pare, ang binabanatan niya, lungs, 'di ba? Number one binabanatan niya. Correct. Nasisira yung linings ng lungs natin. So makakatulong 'to. This is a Mm. wonderful product. Aside from its antioxidant properties, can help repair the tissues of the body. Yun yung Brad. Galing. Kaya nga sabi ko sa Galing. inyo, pare, if you're talking about products of the company, yan! Okay, parating na parating na. I'm so excited because sabi ko nga po sa inyo, talagang world-class yung produkto natin. Yun yung bro. Galing, no? So, ibig sabihin pala, Doc, no, in the future, pwede nating idagdag ang C Supreme doon sa mga, yung sa Ultra H2 at saka sa White Light na very safe. No? Pwede, Yung pwede. kanina binigay ko. Pwede, pare ko. Yan ang kagandahan ng ating kumpanya. Sabi ko nga po sa inyo, no, just like what I've been telling you years ago, okay, ito rin sinabi sa akin ni boss ni Dr. Kabantog, that he will be coming out with new wonderful products. Because when I joined the company, pare, 2008, 6 lang ang produkto ng kumpanya nun eh. Pero sabi sa akin ni Doc, I will be coming out with new products every now and then. And true enough, talagang labas siya ng labas ng produkto. Why again? Kasi nga, para ma-meet yung mga demands, yung mga needs ng iba't ibang klase ng tao. Because remember, different Correct. people will be having different needs and requirements. Tama po, di ba? So, ang ginagawa ng ating ng ating visionary president, talagang mini-meet niya yung mga needs ng ating mga empowered consumers. Yun ho Galing, yun. galing. Galing, galing. Nice, Doc. All right, Doc, ito next question ng mga most of our empowered consumers. Marami rin nagtatanong sa kanila kasi may mga bata, may mga teenagers or may mga toddlers. Doc, ano ba yung best age to recommend? Kanina kasi binigyan niyo yung algorithm. Pero ano yung best age na pwedeng algorithm na binigyan niyo, Doc? Ano yung best age to take our food supplements? It's a very good question, paring Miko. Ganito yan. Let me try to clarify this issue. Basta Ultra H2, regardless of the age, pwede yan. Okay. Alright. Regardless of the condition, pwede Ultra H2. Hindi na kailangan pagdebatihan. Yan. Okay, malinaw tayo sa Ultra H2 ha. Pag tungtong ng 1-year-old, doon tayo magsisimula ng may choco. 1-year-old. May choco. Pag 2 years old at marunong ng lumunok at mag-chew yung bata, 24/7. KD. Okay, yung Nutragami. Pwede mong hiwain ng maninipis, ibigay mo sa bata ng pakonti-konti if you want. Clear. Okay, Doc, clear. 2 years old yan, 2 years old. Eh, Doc, yung anak ko gustong dumalaw eh. Pag mga bandang 6 years old, pwede na pong dumalawa. Yan. Okay yan. Eh, Doc, yung anak ko gustong tumatlo. Mga bandang 9 years old, pwede mo nang itakdi yan. Okay? Yung KD 24/7. So, dalawa yung produkto. Pag below 12, na safe mong ibigay. That will be, okay, my choco and KD 24/7. Sorry. Babelo muna ako. Sandali lang po. Okay? Okay, Doc. Sige lang, Doc. Warm water. Ultra H2, My Choco, and KD 24/7 are the safe supplements. Hello. Pag tungtong ng 12 years old, pare, diyan mo na ibigay, Brad, yung tinatawag nating complete and colidus. Sabi na, Doc, ang colidus ba pwedeng ibigay pag below 12? Kung merong brain problems, mental problems, like ADHD, autistic, or even mentally retarded, yung pwede. Or, kung merong fatty liver yung bata na below 12, pwede ka magbigay ng colidus once a day. Break the soft gel, squeeze straight to the mouth, or pwede mo rin ihalo sa may choco, pwede mo rin ihalo sa milk or even sa water, pwede ho yun. Pero kung normal yung bata, healthy naman, walang sakit, 12 years old pare. So, complete,
Colidus, 12 years old. Maliwanag po. Okay. Okay. So, the rest of the products, whitening, burn products, slimming products, resveratrol products, coffee, 18 years old. So, let me make it Okay. simple. Let me go straight to the point. Ulitin ko ang usapan, pare ko yan. Ultra H2, any age. May choco, 1-year-old, papataas, hanggang lolo't lola na. KD 24/7, 2 years old. Okay? Complete, Colidus, 12 years old. And for the rest of the products, 18 years old. Ayos, ha? Klaro usapan natin, ha? Clear. Clear, Doc. Okay, good. Good. Yung guys, ha? Sige. Kanina may nakita akong question, Doc. Ano daw 7 years old, white light. So, hindi ba pwede? Ay, wag. 18 anyos yan. Even if you're gonna read on it, ilang beses ko po talaga binasa to. Nire-recommend po nila talaga ang glutathione. Adult, 18 years old. 18 years old. Okay. Alright. 18. Okay, clear guys, ha? Maniwala yan. Okay, next, Doc. Eto na. Sa mga gumagamit na, existingly gumagamit ng produkto, alam ko marami rin questions yung mga empowered consumers on this. Ang question nila, Doc, usually is, meron ba mga side effects? Ano yung mga in-expect natin? Kasi minsan yung iba, nag-take ng product at tapos sumakit ang ulo, tapos sumakit ang tiyan. So, are there any side effects in taking our food supplements? And what do they need to do when they experience those side effects, Doc? Tigil ba? Tuloy ba? Paano po ba? So, may mas magandang word dyan, Brad, yung tinatawag nating healing crisis. Remember that different people will act differently to specific food supplement or even synthetic medications. Because remember, we're not born the same. We're not born alike. Talagang, no, sabi nga po kahit kambal pa yan, kahit identical twins, may certain differences yan. Maliwanag ko tayo. Ngayon, sabi nga po, sige Doc, linawin natin ang usapan. So, healing crisis is the time wherein we will manifest signs and symptoms of a hidden illness inside the body. Katulad mga sinabi mo, ininom yung produkto, nahilo, sumakit ang ulo, inantok, okay? Yun ang healing crisis. So, depende po kung ano magiging healing crisis mo. Just like in my case, pare, share ko lang to, Brother Miko. No? Let me try to share this experience ko sa resveratrol sa Restore Life. When Restore Life was launched 2009, okay, nilabas ang Restore Life po, nung ininom ko to, parang biniyak yung ulo ko sa gitna. Grabe, no? Why? Kasi nga po, I almost gave up on taking the product kasi sabi ko, grabe naman. Diagnosed kasi ako na meron ng frontal sinusitis magmula pa nung medicine ako, nagme-medicine. Even when I was still in college. Nung nasa third year proper na ako sa medicine, inoperahan ako. Para nga yung aking frontal sinusitis, medyo mawala na yung pain. So for so many years, wala akong headache. Tapos nung mag-take ako ng Restore Life, grabe! I almost gave up. Pero sabi ko, baka naman healing crisis lang yan. Yun lang ano ko dun Baka naman healing crisis lang yan. And true enough, brother, healing crisis nga. Okay? Ano nangyari? Anong nangyari? After a month of taking the product, Brad, naku, ang ganda na ng talab sa akin. That every time I take the product in the morning, I'm so lively. Pero pag ininom ko sa gabi, kaya nga maganda rin inumin sa gabi, mga 30 minutes to 1 hour, bagsak ka. Correct. Tulog ka. Yeah. Yan lang yung ginagawa, Doc. Oo. Yun po yung healing crisis. Sabi, Doc, anong mangyayari? After healing crisis comes the detoxification process. Nagdi-detox ka na. Wherein you are now adjusting with the products of the company. Yun. Pero hindi lahat mag-healing crisis, ha? Only a few. Okay? Only a small percentage may suffer from healing crisis. Iba, parang wala mo nang naramdaman, tapos unti-unti nakikita nila, gumaganda na itsura nila, nagiging lively na sila, nagiging energetic, yun. Okay? Correct. Pare. That's right. Ayan, yan guys, ha? Healing crisis. Ayan, para hindi kayo masyadong kabahan. Okay, tuloy natin yan. Nakakaganda siya. Alright, now, let's go on. Siguro, Doc, maganda mag-welcome na tayo ng mga question natin. We have oras to welcome. Ayan, ito po, coming from Tiffany Acopio. Sabi niya, hi po, Doc. Tanong ko lang po kung pwede po ba sa pasyenteng merong kidney failure stage 5. Stage 5 na. Yung C24/7. Thank you po. Ayan, napag-usapan kanina yan sa algorithm.
Oo, katulad sinabi natin, paring Miko, we will be preferring complete. Kung napainggan ni Tita kanina, Tita Tiffany, okay? Complete tayo kasi nga, hindi ba katulad ng sinabi natin kanina, ang kidney, okay, may hormones para mag-stimulate ng bone marrow para gumawa ng dugo. Eh, pag sira nga ang kidney, magiging anemic, malamang bagsak din ang platelets. So, we will go with complete, Tita. Pero inulit ko po, dapat nakabantay ka dyan. Binigyan mo ng complete. Hintayin mo yung next creatinine count. Kung nag-i-improve, mababa, magdadagdag ka. Pero pag yan po'y biglang tumaas pa, titigil mo yan. Okay, So, ganun po yun. Kung sakali man po talagang tumaas, inulit ko seldom na nangyayari. Pero kung mangyayari po yun, you can give white light sa ultra H2. Pero kung binibigay mo nag-i-improve naman, you can go as much as 3 times a day on the 3rd week, then sustain mo lang yon ng complete. Complete po tayo. Okay. Complete. Yeah. Alright, clear, Ma'am Tiffany, ha? So yan, sa algorithm, complete tayo, tapos check tayo ng ano. Alright, go. Okay. Let's go on to the next. Ito po, Doc, kay Ma'am Lydia Funtilar sa Lumpides. Okay? Doc, ano po kaya sa product natin magandang offer kung sumasakit po ang tiyan or sikmura? Ito yung mga tanong na very vague. Okay, pasensya na po. Tandaan niyo po, sa lahat po ng madugo, sa lahat, tiyan ng pinakamahirap i-assess. Yung sabihin sa akin, Dok, sakit ng tiyan ko, anong dahilan ng pagsakit ng tiyan? LBM ba? Gastritis or ulcer ba yan? Kidney problems ba yan? Stones ba yan or infection? Liver kaya ito? Don't, Tita. Napakarami niyan. Kung sikmura, acidity ba yan? Usapan natin? O sige, isipin na natin paring Miko na acidity or dyspepsia pinag-uusapan natin. Yun na lang doon muna tayo kasi sinabi niya sigmura eh. Okay. So, ganito po muna. Siyempre, para kung mga acidic po, katulad ko, ako hyperacidic ako talaga eh. Okay? Small frequent feedings. Doon muna tayo sa advice. 4 times to 5 times a day, maliliit na kain pero mayat maya. The only liquid that you may drink while suffering from problems of the stomach or abdominal pain sa stomach will only be water. Yun, maliwanag tayo doon. Pare ko tubig tayo doon. Next, ano pa? Siyempre, ang bawal muna yung masyadong mga prito-prito pag ganyan. Dapat yung mga mabibilis kainin, mabibilis matunaw. You go for fish and preferably, pwede na rin ng chicken. Tapos fruits and vegetables. Then, sa produkto natin, syempre, Ultra H2 will be number 1. Tapos, si 24/7 that you can take 2 hours after meals. Together with the synthetic medications like, madaming pwedeng ibigay ng doktor, antacid like aluminum magnesium hydroxide, proton pump inhibitors like yung mga tinatawag na mga omeprazole, tapos yung mga H2 antagonists like yung tinatawag nating mga ranitidine. Ang dami yan eh. So, depende po. Pang-suporta natin yung C24/7, Ultra H2, and small frequent feedings. Yun po yun. Okay. Alright. O yan Clear. Lydia, next time, ayan, pakitingnan po yung ticker natin sa baba para medyo mas makatulong tayo sa mga questions natin and talagang ma-specify natin yung sagot ni Doc Butch. Please, lagay niyo po yung age, doctor's diagnosis, yung mga lab results kung meron, and yung mga current medications. Ayan, sige to. Ito po, Doc, kay Alin. Hello po, Doc. Good day. Ask ko lang po kung anong regenerated water from Ultra H2 ay pwede i-reheat to make it warm. Mahirap pare. Mahirap yun, definitely. I-reheat mo yung tubig niya. Hindi pwede. You drink it straight from the bottle or ilagay mo sa baso, then drink it afterwards. Yun po yun. So, what if pag mainit na tubig, Doc? Pwede bang mainit na tubig dito sa bote natin? Ay, wag. Pwede bang i-reheat? Cold water pwede, pero pag warm, pag hot water, hindi. Baka masira yung device, pare. Baka masira yung device. Okay. Pero mga medyo lukewarm or medyo lang. Pero wag hot. Okay yan, Ma'am Alin. Yung room temperature water, pare. Room temperature water is good. Pero sa hot, wala ko. Sa instructional manual niya, parang ang nakalagay lang dyan, pwede ka sa cold or yung room temperature water, pero pag hot, hindi po. Okay? Alright. Ito, Doc, si Ma'am Sheila. Sheila Valiente Vallega. Sabi niya, Doc, ask ko po, Doc, ano po mabisang gamot or maybe supplement that we have on the diabetic. 8 years na daw siyang diabetic at hirap na natulog.
Ayan. Basta po tita ang usapan natin, kung wala kayong blood thinning synthetic medicines like aspirin or clopidogrel, okay, and you're only taking medications for diabetes, okay, pwede ka po mag-restore life. Pwede ka rin Mm. pong because of insulin sensitivity. You can also add Colidus so that they can help break down your fats to become energy. At pwede ka rin po Mm. mag-C24/7 because of the vitamin B complex and resveratrol components of C24/7. Yung tatlong yon, tita, pwede po. Pwede. Pwede. Alright. Ayan. O guys yung mga kanina may mga nagko-question kanina Doc habang nagdi-discuss tayo. Ah, Paki-resend ulit yung mga questions po ninyo kasi medyo natabunan na siya nung comment. So please, resend your questions para marami tayong masagot na tanong coming from Doc Butch while we have time. Ito po, Doc, kay oh, Shay Peñaranda. Sabi niya, Doc, pwede po ba ang Angel E? Okay, sa myoma or fibroids. Kaya na kasi Doc, nasabi niyo yung complete. Pero ang Angel E po ba pwede sa mga reproductive to, no? I think these are reproductive. sa akin pare ko ang mas preferred kong Angel pag yung may dysmenorrhea, tapos meron tayong Okay. yung mga babae that will undergo, magdadaan na sa menopause or perimenopausal or postmenopausal, yan. Mas preferred ko sila sa ganon. Pero pag yung mga myoma or fibroids, I will go with complete Phyto Energizer. Okay. Alright. So, complete talaga tayo dito, Doc. Oo. Ito, Doc. Let's say. Sige po, send po kayo ng mga questions natin. Okay. Ito. Ito, Doc. Meron siyang anak. Ayan. Doc Butch, ask ko lang po, ano pong pwede i-recommend sa anak ng friend ko na may siguro mental challenge. 6 to 8 years old na po yung anak niya. Good. May nakikitaan ng konting mental challenges. Oo. Siyempre, number one sister that you must do is maghanap ka ng isang pediatrician. Okay? Mga developmental pediatricians kung tawagin po natin. Okay? Para po talaga mag-guide mabuti ang anak nyo. That is essential. Okay? Pangalawa po, pwede ka magbigay po ng Kili 24/7. Okay? Maganda po ang kanyang vitamins and minerals and fruits and vegetables components po. It's natural. Tapos, bigyan mo ng may choco because of the DHA component ng may choco. Kahit pa isa-isa lang. Isa pa na pwede mong ibigay, basta ganyang mga edad po, pwede ka magbigay ng Colidus. Kasi ang study po talaga ng DHA, okay, maganda po talaga sila sa mga bata na mga I'm sorry for this word, pero yung mga special child po. Okay? Like those suffering from autistic disorder, okay po, ADHD, mga mentally retarded po, pwede po yon. Okay? Because DHA will be good para po kahit paano po mag-improve po yung kanilang brain function. So those are the three products po, aside of course from Ultra H2 that you can add to your synthetic medications given by your doctor po. So ulitin ko po Ultra H2, may Choco, Kili 24/7, and even Colidus. Once a day lang po yung Colidus pag ganun po. Prick, Alright. pwede pong ihalo sa gatas, pwede pong ihalo sa may Choco, pwede pong ihalo sa milk or sa tubig, at pwede rin pong squeeze straight sa mouth po ng bata. Yun po yun. Okay. Ayan. Ma'am Glenda, maliwanag Hindi ba pangit lasa no pag in-squeeze yung Colidus diretso sa bibig? Nako. Tapos halo na lang. Nasimula talaga medyo masagwa ang lasa pero masasanay din yung bata. He will get used to the taste. Oo, masasanay din Kung siya. kailangan din talaga Okay. Alright. Maliwanag yan. Ma'am Glenda ha. Okay, basta na nag-take notes kayo. Guys pag nakikita yung mga questions nyo, take note kayo kasi para hindi masayang yung recommendation ni Doc. Ito po, si Macy Makabenta. Diba? Si Makabenta. Sabi niya, Doc Butch, may client po ako. Ang sakit is, ano to? I think constipation to, Doc. Constipation. So, hindi nakakadumi. High blood. Tapos may konting vertigo. Okay? Vertigo. Yung paghahilo siguro. Ano po ba ang pwede inumin at paano inumin po? I'm Prof. Macy Makabenta. Okay. Si Macy. Macy. Pag nahihirapan po ang mga gustong-gusto kong ibigay ng mga produkto natin, is of course, Colidus is number one. Ganda ng Colidus, pampapoops Colidus. Pangalawa that you can give will be the meal replacement shake ng Burn. Napakaganda rin po nun. Oo. Kasi marami siyang fibers, pare. Okay?
Then, kung may high blood siya, no? High Na blood, high Doc. blood, pwede ka rin magdagdag ng Vida drink to dilate the blood Mm, vessels. Pero inul ko ang vertigo kasi iba't ibang dahilan ng vertigo. Pwedeng dahil sa mga spicy food, pwede namang dahil sa mm, hypertension. Sa vertigo mm, kasi, may mga binibigay kami mga synthetic medications that your attending physician will give, like yung mga beta-hydroxychloroquine dihydrochloride, yung mga mm, senaricin, yan. Pwede po yung mga yon. Pero syempre po, hindi ko mm, yun i-prescribe dito. Binabagit ko lang po. But for our products mm, that you can add to those synthetic medications given by doctors, ulitin ko po, para pampaganda ng pupo, you go for Colidus and meal replacement shake. And for the hypertension, you can add Vida drink mix. Yun po. mm. Okay? Alright. Okay, Doc. Good. Question ko lang dito kasi may mga kaibigan din tayong ganyan. Doc, may connection ba yan kapag yung may constipation ka tapos taga-high blood ka? Di ba mas nakakahirap ng puso natin yun Oo. kapag no? Number Kapag one thing that you constipated. must do, tama ka doon, pare Koy. Ang mga suggestion po natin dyan, huwag kayong iire. Kasi may tinatawag rin Mm. parang Valsalva maneuver pag umiire. High blood din kayo pag gano'n. Oh. Mm. Nakakapagpalakas ng blood pressure. So, huwag kayong iire. So, sabi nga po, you must have a habit sa pagpupo. Ganito yan, ha. Turuan natin sila, paring Mm. Miko, para makatulong Sige, Doc. tayo. Yan. Habit ng Pagdating sa pagpupo. umaga, drink a warm water. Lagyan mo Correct. na rin ng lemonade para masaya usapan natin. Warm water Mm. muna tayo. Kung gusto mo naman, drink coffee. Pero usually, kasi ang kape sa akin, mas gusto ko pag mga during or after mealtime eh. Okay, so Mm. drink ka muna. Warm. Tapos, pag kumain ka, dapat warm food. Oo. Mainit ang pagkain. No? Diba? Hindi nilamigan na. Iinom mo na ng kape yan, pare. Iinom mo na ng kape. Why? Mm. Para humilab Sarap ka yan. agad yung intestines. Tapos huwag ka Mm. magmamadali. Sa bagay, most of us work from home okay? Or naka-quarantine yung iba. Diyan ka lang sa bahay mo. Relax ka lang muna. Mga 15 minutes, relax ka lang. Nood ka lang ng TV. Okay. Wag news. Baka mamaya, sumama pa loob mo, biglang bumilis ang tibok ng puso mo. Dapat para sympathetic stimulation, dapat relax. Yan. Kung gusto mo, makinig ka lang ng sounds sa umaga. Marilax ka lang. Kasi pag parasympathetic stimulation, ang intestines humihilab, gumagalaw. Pag naramdaman mo na yung paghilab ng tiyan at naramdaman mo na napupupo ka na, huwag ka na mag-isip. That's the time for you to go to straight to the comfort room. Yun, then defecate. Pag pumupo, take your time. Huwag iire. Kasi pag umire, baka po, number 1, magkaroon tayo ng hemorrhoids. Okay, almoranas. Number 2, baka nga po tumaas pa lalo blood pressure. So, take your time, defecating. Correct. Make it habitual. Dapat po talaga may rhythm na po tayo para po talaga pag tayo pumupo po, naging regular po yung pupo natin. Yun ho yun. Clear, And ha? drink lots of water and eat fruits and vegetables. Yun ang pinaka-importante. Correct, Okay? correct. Hydration. Mm-hmm. Okay. Yan, alright. Thank you, Doc. Ayan, may habit pa tayo ng pag-Macy, ha? Maliwanag yan. Naunawaan na. Pusuan natin yan. Yan. Okay, ha? Okay po. What's up? Clear. Okay, good. Ang ganda nun. Ito, Doc. Next question. Yan, makikithumbs up ako, Doc. Thumbs up. Woohoo! D. Miles. Sabi niya, Doc, hi, Doc, may client po ako. Yan, 38 years old. Good, kompleto. May age. Left ovarian cyst and breast cyst. May nodules din po siya sa throat. Nako. Okay po ba sa kanya ang complete? Paano po ang inuman? Complete pero low dose ka lang kasi nga nakita ko yung thyroid yung nodule sa throat Dapat ma-confirm natin yung thyroid nodules na yan. Ano ba yan? Okay? So you need to go to your doctor, confirm kung ano po yung thyroid nodules na yon. For the time being, you can give complete. Pero pag sinabi ko low dose, 3 times a day is good enough. Okay na po sa complete phyto energizer yon. Siyempre, dagdagan mo na rin po ng Ultra H2 para mas maganda usapan natin. Yun po muna ibibigay natin. Okay? Alright, clear. D. Miles. Ayan, ha? Okay. Next, Doc, ito parang may question siya regarding kanina. Follow-up question niya doon sa healing crisis natin, Doc. Ano daw gagawin ba? Healing crisis, what do we do with it? Siyempre, should we panic? As long as you can tolerate the healing crisis, you have to tolerate it. Yun lang naman yun Pero kung kuwari, nag-allergy ka, tigil ka muna pa.
Yun ang ibang usapan, Tess. Okay? Pag yung mga allergy na, okay? Kasi baka mamaya biglang magkaroon ng severe allergic reaction. Hindi pa naman nangyayari. Baka lang. Ito ang tip ko. Mm. Nag-allergy. Tigil ka muna mga 1 week. Pero siguraduhin mo, bawal kumain ng malansa. Manok, cheese whiz, cheese, Mm. peanut butter, itlog. Wala mo nang ganong kainan. Okay? Yeah. Tapos, ibalik mo yung produkto pa isa-isa lang. Mm. Okay? Once a day. Kung mag-allergy ka pa rin, wala kang choice. Choose another product of the company. Pero kung hindi, malamang, yung kinain mo. Pero kumari, konting hilo lang, lalo na yung inanto ka lang, ay napakadali. Sa gabi mo inumin para itulog mo na. Yun lang yun. Correct. Okay? Correct. Until dumating yung time na makakapag-adjust na po yung katawan nyo. As long as you can tolerate the healing crisis, then by all means, tolerate mo lang. Do it. Okay? Kasi Dok, healing crisis is something na precedes to the healing mismo, no? So, kailangan talaga ituloy. Pero yung mga allergy, doon lang ang sinasabi ko, stop muna for 1 week then observe din yung mga pagkain para makasiguro tayo. Kasi minsan po, sa pagkain pala kaya nag-allergy. Okay? Ito po, there's a question coming from Arnel Neri. Dok, ano po maganda sa 15 years old na may scoliosis? Uy, paano ba yan? You have to go to a rehab medicine consultant. Okay? Kasi may gagawin sila mga interventions sa physical therapy para po maayos pa. Kasi meron din po mga braces na pinapasuot po ng mga rehab medicine consultant sa ganitong klase ng mga clients po. Now, since 15 years old pa lang po yan, I'll go for complete Phyto Energizer muna. Pag nag-18 na po ito, I'll go for C24/7. So, complete ka muna once a day. Every week you add one. Pwede ka mag-maximum ng 3 times a day lang po. Yun na po yung maximum pag 15 years old po. Then, of course, pwede ka rin mag-buy choco if you want. Pwede ka rin mag-colidus. It's also wonderful para sa joints natin. Okay? Pero isa sa pinaka-essential dyan, dapat nasa sports yung anak mo. Para tumibay ang bones, tumibay po ang muscle. Para tapos po, lagi dapat siyang turuan na medyo straight body po. Bawal na naka-slouch pag ganyan mga problema. Okay? So, Colidus, complete, may choco, Ultra H2, those will be the products for your kids. Uy, abangan niya yung pagdating ng C-Supreme. Kasi katulad po na sinabi ko, maganda po sa connective tissue po ang C-Supreme. Correct. Para sa mga buto, Dok. Oo nga. Abangan ang C-Supreme. Okay? Yes. Dok, ito, another naman sa parang healing crisis in connection to healing crisis na Dok, natakpan tayo. Dok, sabi niya, hello, watching from Riyadh. Tanong ko lang po, may 2 tao po akong pinagamit ng C24. Parehas po sila nag-complain ng nahilo daw sila noong nag-take ng C24. Yung babae, 2 years nang operated sa ovarian cyst. Yung lalaki na namamaga ang paa, same silang nararamdaman sa unang pag-take ng C24/7. I recommend 1 cap 30 minutes before meal for 1 week. Yan. Doon sa babae, pare, shift ka sa complete. You go for complete. Doon sa babae. Okay. Doon sa lalaki, ano kaya yung dahilan ng pamamaga ng paa? Are we just talking about arthritis? Or are we talking about problems of the kidney, liver, or the heart? Yun eh. Yung pamamaga ng paa is just is that an inflammation or edema, pamamanas? Iba yun, pamamanas. Iba yun. Ibang usapan yun. Kailangan ma-confirm muna natin kung anong dahilan nun. Okay? So, pa-confirm yun sa lalaki. Okay? Kung ano pong dahilan. Pero again, once a day, it's good enough. Anong nangyari? Para bang nahilo? Sa gabi may painom. Katulad sinasabi ko yung mga hilo, parang inaantok. Before bedtime mo painom. Para kinabukasan po, wala na po yung hilo. Hindi hubiro yun ha. Yun po talagang ginagawa ko, usually. Pero ulitin ko po, sa babae po, you go for complete. Sa lalaki po, paki-confirm yung mga sakit, yung pamamanas. Manas ba yan o baga? Edema ba yan o inflammation para makapag-adjust pa tayo na mas maganda. And for your further questions, you can ask that through my Facebook page, Dr. Butch Villena. Okay? Alright. Ayan. Good Pacifico, Sir Pacifico Gririarte. Yan, ang ganda ng sagot ni Doc Bush. Maliwanag yan. So, confirmation tayo dapat to sa lalaki. Ayan. Ito po. Ayan, sabi ni Nitz, parang ito connection to sa thyroid, Doc. Sabi ni Nitz Villa Agulos. Doc, ano po sa product natin yung lumalaki na ang goiter at paano proper na pag-inom kung sakali po lumalaki yung goiter? Lumalaki yung
Lumalaki yung thyroid glands, nagkakaroon siya ng Thyroid. goiter. Okay. Okay. Oo, Oo. tama. So, sister, just like what I've said, ano kaya yan? Hyperthyroid o hypothyroid? Pag hyper, you go for complete. Pag hyper, you go for Ceta number 7. Yun lang naman po yun. Okay? Yun muna ibibigay natin. Kasi pag ganyan po mga goiter ang usapan, medyo cautious tayo sa pagbibigay po ng produkto. And only a low dose of the product should be given. Okay? Maximum natin dyan, 1-on-1. 1-1-1 lang. 111. Alright. Yun Ayan. po yun. Clear. I-confirm Okay, natin na Doc. parang Migo, pakisabi i-confirm yung result ng ultrasound saka po yung T3, T4, TSH niya. Yun po Para yun. malaman yung level. Oo. Kailangan may labs. Ma'am needs, Oo. magpa-laboratory tayo Oo. para makuha natin ang maliwanag. Ayan, Tama. okay. Ito po kay Christy Aribe Beltran, Doc. Ano pong product natin ang pwede magpababa sa uric acid? Mataas ang uric acid. 65 years old. Again, let me try to clarify the issue that the products of the company are here to supplement. Pantulong po tayo. Okay? For sure, may mga gamot po na binibigay ng mga doctors, especially for uric acid like the Fifustat, saka po yung allopurinol, mamimili po sa dalawang yon. Okay? Now, aside from those medications that are given by doctors, ang pwede nating idagdag na produkto natin, okay, will be what? Siyempre, pwede ka magbigay ng Vida Drink, Vida Max, or Restore Life to dilate the blood vessels para inflammation mabawasan po. Pwede ka rin magbigay ng Colicos because of its anti-inflammatory effect at maganda po talaga sa joints ang omega fatty acid. Then finally, you can also add C10-7 with its anti-inflammatory effect. Yung tatlong yun to. Aside from medications that will be given by your doctor. Meron talaga. May mga medications ang synthetic. Alright, Doc. Iwas sa kain ng mga laman loob. Usually, mga baboy baka na tapos laman loob pa niya. Naku, yung mga isaw-isaw, chicharong bulaklak, yan, naku po. Para wala kang problema, padala mo sa amin. Kami na bahala doon. So. Kami bahala sa isaw. May masarap tayong suka dito. Okay, pero yun yung mga iniiwasang pagkain. Okay? Okay, yan. Okay, Doc, ito po. Coming from Carolina Cubio. Doc, kapag ito parang sa derma siguro to, Doc. Kapag may sugat na may tubig-tubig yung bata, parang nagsusugat na may bibilog-bilog na water, siguro. 6 years old. Ano pong pwede ito? Tubig lang ba yan? O are we talking about impetigo contagiosa kung may mga nana po? Ilan taon na ba yung bata? 6 years old? May choco lang tayo sa Akili 24/7, pare. Only those two products. Pero dalhin niyo po sa doktor para ma-confirm natin yung pinaka-diagnosis kasi ang hirap sabihin tubig-tubig lang. Baka mamaya po yung mga nana na pala. Yung ngayon, mas nakakatakot yun yung impetigo contagiosa. Okay? So, we need to confirm first ano ho ba talaga yan para magkaalaman tayo. Correct. Yeah. Okay. So, diagnosis po, Ma'am Carolina, daling kagad sa doctor natin, physician. Ayan, Doc, ito, natakpan tayo na naman. Si Maylene. So, mawaran ako ng konti para makita ko. Oo nga. Natakpan tayo, Doc. Maylene Pamplona Corcuera. Ayan, si Maylene sa La Union. Sabi niya, Doc, may client ako, may seizure. 15 years na, according to parents. Nilalagnat ng sobra taas ng baby pa nung baby pa siya at nahulog sa duyan. So 22 years old na po siya ngayon. Pinatake po ng Vida Max, Vida Juice and Complete. Naalis yung paghampas ng ulo niya at pagngiwi ng bibig po. Okay, so nakatulong. 2 months po siya nag-take. Ang di po mawala ay yung mga nalabas na sound sa kanya. May dagdag pa po ba na iti-take? Long years po hindi nag-okay na nag-take ng synthetic medicine. Thanks full po sa products po natin. Thanks for reply and God bless. Again, sister, linawin natin yung medications po kasi ng doctor are there to para po yung mga seizure niya mabawasan. So mas maganda po talaga isabay. Okay, yun po yung lagi natin sinasabi. It's either mamili ka pwede ka mag-Restore Life, Vida Drink, or Vida Max. It's up to you. Okay? Ang ganda na nga nun nag-isa kang Vida Drink or isang Vida Max, pwede nga rin po isang Restore Life Pwede na yon. Pero if you will be giving Restore Life, okay, sa akin kasi okay na any of those 3. Okay? Why? Kasi nga po, ang kagandahan po talaga ng resveratrol, maganda siya sa nervous system because of cell regeneration. Yun ang word po doon cell regeneration.
Kaya madaming studies ang resveratrol. Tapos syempre, when you talk about the nervous system, maganda rin po dyan ang omega fatty acid. That will also be good. Okay, kaya nga po yung Colidus is really a wonderful product that you may add. Together with either C247 or complete because of the vitamin B complex of the products. So yun, pamili ka sa tatlo, Restore Life, Vida Drink or Vida Max. Tapos, Colidus. Then mamili ka rin, C24 or complete. Basta tatlo lang po doon, tama na po yan. That's good enough. Low dose lang, pwede na yan. Together with the synthetic medicines that will be given by the doctor. Yun po yun. Okay. Hindi pa yung tanggalin. Okay. Tandaan niyo po, hindi po tayo replacement. Ang objective natin is to supplement the synthetic medications. Okay? Masaya kami sa naging resulta, pero syempre po, mas maganda kung guided po ng doctor yung pasyente. Okay. Clear. Clear, Maylene, ha? Maliwanag yan. Ha? Thank you, Doc. Thank you po. Ayan. Next, ito, Doc, coming from Africa. Thank you. There's somebody from Africa who is asking Doc sa Batso. George. For someone whose creatinine was increased because of mega dose, what can we do? Okay. Just like what we discussed earlier, brother. Okay. For problems of the kidney, we will always start with once a day. Never did we mention that we need to give a mega dose for those clients suffering from problems of their kidney. Okay, so please be cautious and be careful in giving the products. Let me repeat. If there will be someone suffering from problems of the kidney or liver, always start with once a day. Every week you add one. As long as the creatinine count is improving. Okay? And the maximum for that will only be 3 times a day, not the mega dose, brother. Not the mega dose. Okay? So, revert back to once a day, brother. That's my simple suggestion for you. And try to monitor the creatinine. If and ever you've given once a day of complete, or then the creatinine count went up, I'm sorry, you have to stop it. What's the last product that we can recommend for him or for your client? My Choco. Okay? That will be the last product that we can recommend. But again, go back to once a day, monitor the creatinine before you can adjust it, and the maximum will only be 111. Okay, brother? All right. I do hope I answered your question. Yes. All right. Thank you, sir. Thank you, Doc. Ito po, coming from EC. So, Taiko. Sabi niya, Doc, anong product po ang pwede sa mga asthma? Ayan, asthma or hikain. And ages below. Below ano to? Hindi natuloy. Pero mga siguro bata to, Doc. Mga ages below and asthmatic. Ano kaya yung ages below na yun, pare, no? Parang medyo hanging yung tanong na yun. Ano kaya ages sa Taiko? Ano yung ages below? Okay? Ano yung age below pala, should I say? Ano yung age below? So again, kung mga adult na katulad natin, okay, maganda po talaga ang Colidus. Kung wala siyang allergy sa mga isda, gusto ko lang klaruhin yon. Because omega fatty acid has an anti-inflammatory effect. So maganda po yon. Plus, of course, pwede ka magbigay ng C247 or even Restore Life if you want. Pero kung mga bata nga po, yung ating pong kliyente, kung mga talagang young kids po, wala po tayong choice but to give Kidney 24/7. Okay? Can you give Colidus? Anong edad yan? Yun ang gusto ko malaman talaga Okay? Aside from the medications na binibigay ng mga doktor, kasi po ngayon kami, may binibigay na po kami mga inhaled na combination ng steroids saka mga beta-2 agonist. Okay, yun po yung mga ganda mga binibigay katulad ng mga Seretide, yung mga ganun po. That of course will be prescribed properly by the doctor to your clients. Yun po yun. Okay? Ayan, clear. So tayo ko, pakilagay yung pakikompleto yung question natin. Age below, ano yun? Age below what? 12 years old? Below 5? Below what? Kasi at a loss kami dun Correct. Doc, ito po, coming from Dale Peña, Susara. Doc, ano po bang maganda for my husband? Ako, husband niya. Na-stroke po siya at naoperahan last July lang po. Ito lang, this year. Half of body, arm, and legs is affected po. Di magalaw, BP niya po ngayon ay nasa range 115 to 75, 120 to 85 every day. May maintenance po siya na losartan, 1 mg, amlodipine, 50 mg, and atorvastatin, 40 mg.
Yan. So, naoperahan to, Doc. Napakabago pa ng operation. Yes. Okay, Bago pa lang. Oo. Stroke na operahan. Ano kaya to, nag-bleed or nag-clot? Malamang nag-bleed. Pero napakabago pa ng operation. So, ganito po yan. So, for the time being po, complete muna tayo. And you can also give white light if you want. Okay, kung mga 2 months na po tayo at wala na pong bleeding, okay, kung tapos na po yung bleeding po niya, then, pwede ka magdagdag ng Colidus. Yun po yun. Okay? Mga 2 months after. Okay? So, kung July po siya na-operahan, mga on the second month, pwede ka na magbigay ng Colidus. And complete. Yun po. For the time being. Okay? Alright. Okay, clear. De La Peña, Sara. Ayan, no? Kailangan bagong-bago pa lang yung operation ni Bago ni pa. husband. Okay, of course, we'll pray fast recovery rin. Ayan, Doc, ito po. I think we are few minutes before we end. Siguro mga few last questions, Doc. Ito po. Kay Mary Jean Vargas, sabi niya, Doc, year 2018, sumasakit po ang tiyan ko, Doc. Magdamag at finding po bato sa abdo. 0.30 centimeters po. Ask ko po kung delikado po ba yun. Sabi magpa-opera daw po ako dahil naninilaw na yung mata ko. Ako. Ano po pwede i-take, Doc? Sana po matulungan niyo po ako. Thanks. Ganito yan, sister. Ang babae talaga, may tinatawag kaming fat 40 female. Pag dating ng 40 years old, medyo may katabaan. Prone talaga mag-suffer ng gallbladder stones. Pag medyo may kalakihan na katulad yan, may hirapan ng dumaan yan sa bile duct. Baka bumara. Yun na yung dahilan siguro kaya naninilo na yung mata mo. Icteric sclera, kung tawagan natin Miko sa medisina, di ba? Okay, so, ang problema niya kasi baka mamaya, mag-ascending cholangitis ka pa, mas problemang malaki yon. So, sa amin po talaga, pasensya na po. Pero pag ganyang mga kaso po, tinatanggal talaga ang gallbladder. That's cholecystectomy. Now, pag naoperahan ka na po, pwede ka uminom ng Colidus. That's a good product. Para tumulong po siya sa breakdown ng fats na kinakain mo. For the time being po, habang naghihintay ka ng operation mo, you go for complete. Okay, you can also take Colidus if you want. Habang naghihintay ka po. Okay, pero ganito matinong usapan na, 1 week before the actual operation, yung Colidus tinitigil. Complete lang ang nire-retain. Kasi may konting blood thinning effect ang Colidus. A month after the operation, saka ka magre-resume ng Colidus. Yung complete, after operation, basta pwede ka nang kumain ng mga solids, pwede ka nang uminom ulit ng complete. Yun po yun. Okay, pero again, because that's too painful, yan ang magiging problema. At pag bumara ng gusto yan, baka talaga mag-cause ng ascending cholangitis, that's infection. Mag-cause ng infection yan, mas mamumroblema tayo. Baka matinding antibiotics pa nga abutin mo, palagkataon, pag ganun. So, again, operation po is really needed. Okay. Alright. Ayan, ha. Mary Jane, kailangan natin talaga eh. Oo, magano para basta pare ko, again, let me repeat, Mary Jane, you take complete, Colidus, okay? And of course, Ultra H2. Alright, okay. Mary Jane, that's clear. Okay. Ayan, ito po, si Ma'am Lydia Hernan. Sabi niya, Doc, good afternoon po. Ask ko lang po, bakit po bigla-bigla na lang ako kinakabahan at naninikip ang dibdib? Naku, Doc, ano kaya to? Na parang may tumutusok po. 20 years old po ako. Thank you. 20 years old? Ang bata. Alam mo, Lydia, there are so many reasons why kakabahan ka, naninikip. Pero ang hirap niyan eh. Kasi, number 1, is it anxiety disorder? Pwede yun eh. Number 2, talaga bang may problema ka sa puso? Okay? So, talagang dapat yan yung mga consultation na dapat physical, nakikita ng doktor na assess. Papakinggan ng dibdib, yung puso, baka mamaya may mga skip beats tayong sinasabi. Okay? May mga irregularity sa tibok ng puso mo. Okay? Yun yung kailangan ma-assess ng doktor eh. Kasi pag na-examine ka niya, na-examine ka ng doktor, personal dapat isa talaga dyan, physical examination eh. Then he will be able to recommend different kinds of laboratory tests to confirm. Baka mamaya pala mayroon ka rin problema sa thyroid hormones mo. Kaya kumakalabog ang dibdib mo. Madami eh. Hindi ako makapag-speculate kagad kung anong problema mo sa ngayon. Okay? That is one thing that I cannot do right now, yung magbigay ng diagnosis, especially napaka-vague ng tanong. Okay? Now, again,
while we're waiting, okay, wala ka mang ininom na gamot so far, di ba? You may try C24/7 and Colidus if you want. Pwede. Or if you want. If you want to make it, if you want a safer product, you can go with Complete and Colidus. Yung dalawa. Either you take C247 or Colidus or Complete or Colidus. Pero please lang po, dapat talaga makita ka personal ng doktor. Okay? Yan ha, pa-check up tayo, Ma'am Lydia, kasi para at least malaman natin. Hirap eh. Hirap mga pa, pare, yung presentation niya, napaka-vague. Vague. Sige po. Ayan, Ma'am Lydia. Ito, Doc, siguro one of our few last questions, Doc. Agaraw Jennifer. Sabi niya, Doc, ask ko lang po, yung client ko po may pagbabara po siya sa puso at marami gamot na iniinom. Pagbabara sa puso. Okay? Meron din siyang clopidogrel, kaya Complete at Colidus po ang tinitake after 1 week. Ang feeling po niya, lumalaki ang tiyan at matigas. Konti lang naman daw po ang kinakain. Lalaki po, nasa 60 plus years old. In-stop po yung Complete. Ang itinuloy, Colidus once a day. Pero ganun pa din po, after a week po, ulit, lumalaki tiyan. Matigas at nanghihina daw po. Once a day naman po siya dumudumi nung hindi pa siya nagtitake ng product. Again, ang tanong, what's the reason behind sa paglaki ng tiyan? Definitely, it will not be your products. It will not be our products. Okay? Hindi yun ang dahilan eh. So, kailangan malaman. Laki ba ng tiyan? Obstruction ba sa pagdaan ng pupo? Is it a problem of the liver that causes fluid accumulation sa tiyan? Yung tinatawag natin ascites paricoy. Okay? So, alin po doon, tita? Again, pasensya na po, medyo atalos tayo dito sa usaping ito. Pero yung binibigay mo po is relatively safe. Okay? Paisa-isa lang po. Again, para malaman po natin yung pinaka-problema, inuulit ko po, pasensya na, pero talagang kailangan niya magpa-consult. Lalo kung palaki na palaki po yung tiyan niya. Baka kasi mamaya fluid na ho yan eh. Hindi natin masabi. Fluid accumulation. Delikado, yan ang pinaka-ayaw natin, fluid accumulation. Kasi meron din siya clopidogrel. Baka mamaya naman, Brother Miko, baka puso na ito. Okay, nagkakaroon tayo ng problema sa function ng puso niya, kaya bumabalik din po yung dugo, pabalik po sa system. So, again, ang hirap mag-speculate because something that I might say, baka mamaya hindi pala yun ang problema. Okay, so sa akin po talaga, pa-check up. It's really important. Kailangan makita mo na ng doktor para malaman yung pinaka-specific na problema sa kliyente natin. Yan, okay. Agaraw Jennifer, yan, at least we know right now na napaka-importante ng mapacheck up natin yung client kasi nga, ayan, maraming big questions pero kailangan malaman kagad natin. Anyway, Doc, ang dami pang questions pero I think we are limited of time already. Tama. Okay, ang dami question but again, huwag sila mag-aalala kasi ano naman tayo, it's weekly naman po. And review nyo lang yung discussion kanina, malamang pa rin tanong nila, sa discussion kanina sa algorithm, malamang masagot din yon, di ba? Baka kasi hindi nila nasimulan, kaya yung tanong nila medyo hindi nasagot. Pero if you're gonna analyze, yung mga tanong nyo po, palagi ko na-explain ko po kanina yung tamang kasagutan dun eh. Okay? I-review nyo lang po. Yun po yung benefit ng ating pong empowered consumerism kasi pwede nyo pong i-review anytime yung topics po natin. Okay? That's right. Ayan, guys. So, again, you can rewind the video anytime para ma-review nyo yung algorithm. Pag-aralan nyo mabuti, take notes. Alright? Pero again, every Friday, it's a Friday habit. We are so blessed to have our Doc, final message for our empowered consumers for our wonderful session today. Ang daming natutunan today. Sige, pare, syempre, as always naman, di ba? We would like to thank the board of directors. Unang-una po, Dr. Cabantog, naku, napakasipag talaga ng boss natin ito. Saludo po kami sa inyo. We would like to thank you, of course, for giving us the opportunity since May 1 po. Sinimulan po natin ang easy online consultation para po ma-serve po natin ang ating empowered consumers worldwide. Okay, so maraming salamat, bossing. Siyempre, ang ating nanay, ang ating pong pinakamami, the chairperson of Alive Foundation and the director for international affairs, Dr. Connie Cabantog, maraming salamat po for guiding us, okay? And for being a good mother po sa aming lahat, okay? And of course, pare, yung ating isa pang bossing, pakibanggit naman pare ko, okay? Yes, of course, our Chief Marketing Officer, Mr. Excitement, John Aspirin. Yan. Para palagi tayong may meeting kay Sir. Ito po, for your information, weekly. Okay, talagang religiously kami po ay may meeting, ina-update po talaga kami, inaalam, okay?
Dapat nga po talaga kasi talagang guided na guided po tayo ng mga may-ari ng ating kumpanya. And of course, the boss up there in heaven, our Chief Finance Officer, the mentor of all mentors, Bossing, Engineer Franz Miguel, maraming salamat sa iyo. Now, pare, yung dalawang VPs natin, Brad, unahin mo na si Yes. Mr. Encyclopedia para ko eh. Of course, ang ating walking encyclopedia, Doc, later. Papaalala ko lang, later, kasama natin siya. Kaya, diretso na tayo mamaya, Doc. Okay, 9 p.m. Oo. with our Vice President for Business Development, Engineer Jurgen Gonzalez. And of course, Yun. our mentor. At ang ating tatay, Our, okay? Ang yes. tatay ng training team, okay, si Mr. Dudes. Then, Yeah. Sir Arnel Limpin, si Kuya. Maraming salamat sa iyo, Sir, again for guiding us. And sa ating mga masisipag na mga kapatid, okay, sa training team, again, saludo kami sa inyo. Mamaya mga Brad, kita-kits tayo. Light moments tayo mamaya. Kwentuhang umatikabong. Talagang pagkasama mo itong mga to, talagang sulit ka eh, no? Talagang maraming salamat. And sa lahat ng mga bosses natin, pare ko eh, from our Chief Accountant, of course, si Ma'am Gladys, our HR, si Miss Cathy, Miss Jules, and of course, our OM, si Sir J. Yulo, Ma'am Donna, Ma'am Lori, Sir Edwin. Ang dami, pare. Ang dami kailangan pasalamatan. And even hanggang sa Buting, hanggang sa Kapitolyo, maraming salamat sa inyo. And syempre, Brad, pasalamatan natin, pare ko, yung ating mga empowered consumers for being with us weekly, pare ko. Okay? Talaga namang kaya namin ginagawa to is mainly because of you. At pare ko, maraming salamat sa iyo for being my partner for this week. Pare ko, ibang klase ka talaga. Uy, pare, wag mo na makalimutan yung director natin, pare ko. Uy, Stage. Ayan, nasa likod po, nagpaparamdam natin. Si Direk Tala. Woo! Thank you very much, Direk Tala. Lagi ka nandyan sa ating Easy Talks and of course, sa ating Friday online consultation lagi. Ayan. Okay? So, it's up to you, bro. Alright. Sige, Doc. Okay, thank you very much, guys, sa lahat ng Powered Consumers. By the way, anyway, before we wrap up, just to remind everyone, sa lahat ng international leaders, be excited. The ED Plan, Economy Driver Plan 2.0 is about to come, guys. So, we have a wonderful events, guys, from Africa. We are scheduling some Zoom trainings with our international trainers to explain to you the ED Plan 2.0, Economic Driver 2.0, making your business more faster, bigger, and better. All right, and of course, for European leaders, Sir Doc Butch, we want to invite them. Kanina po nag-comment si Ma'am Roda Sikat kasi we have an event this coming August 22 tomorrow. Wow. Tomorrow po, 4 p.m. in Europe time. If you want to join and have the Zoom link, please communicate with Ma'am Helen or Ma'am Roda Sikat from some of our leaders in Europe, okay? Italy, Spain, okay? Sunod-sunod po yan. Weekly na yan, Doc, no? Mauna na ako bukas. Right? I'll be having an event with them tomorrow. And the next coming few weeks, expect Doc Butch and some of our wonderful international trainers like Sir Adrian Astig del Rosario will also be there in Europe. Yan, nakaka-excite naman yung Europe. Yan, so again, guys, thank you very much sa lahat ng nag-join sa ating ngayong online consultation. Doc, maraming salamat po. You're such a blessing for Empowered Consumer Family. Thank you very much, everyone. And of course, God loves you, the company loves you, and everyone loves you. Bye! Stay safe! Puso! Puso! Woo-hoo-hoo!